in Jesus' name. Peace. We shall sound, we shall run. Hallelujah! We, we shall rise, and the saints will come rejoicing, and no tears will ever be found. We shall rise. Good evening po sa ating lahat, mga kapatid. Welcome again dito sa ating daily Bible reading. Thank God it's Friday. At ngayon po ay uh, araw po ng Friday or uh, viernes And it is now uh, 39 minutes past 6 o'clock in the evening dito po sa ating bansang Pilipinas. At uh, kumusta po kayong lahat, mga kapatid? Again, uh, buhat po sa ating studio. Binibigay po natin or pinapabot natin ang lahat ng pagbati uh, sa lahat po ng ating mga kapatiran, mga kaibigan, mga manunood, mga tagapakinig dito po sa Daily Bible Reading. Uh, welcome or welcome again dito sa ating uh, programa mga kapatid. At muli po ay ating pong babasahin ng the last two chapters ng Book of Judges mga kapatid at uh, sana po ay samahan niyo po kami ni kapatid na Romel Kabang tayo po ay nagbabasa at uh, pagkatapos po nito ay ating pagbulay-bulayan at uh, i-discuss po natin. At uh, if you will remember uh, kagabi mga kapatid medyo nabitin po tayo sa ating binasa from chapter 17, 18 at saka 19. Pero mga kapatid, ngayon po ay maitutuloy na po natin hanggang 20 hanggang 21. Loobin po ng Panginoon ay matatapos po natin ngayong gabi ang aklat ng uh, uh, mga hukom. At bukas po ang aklat uh, ni Ruth ang atin pong uh, babasahin at papag-aralan. So again mga kapatid please don't forget to uh, share ito pong ating live streaming at paki din po yung ating uh, mga kapatiran, mga kamag-anak, mga kaibigan at hikayatin po natin sila na makisama dito sa ating uh, live streaming ngayong gabi. Okay? So if you will notice nandito po tayo sa ating office sa uh, Asian Christian University dahil uh, may room pong uh, Iron sharpens iron. Mayroon pong activity ang mga kalalakihan ng Mangaldan Church of Christ at dito po yung venue. Tapos uh, bukas po ng umaga ay uh, kami po ay maghahiking. Amin pong aakyatin ang bundok. <laughs> dito po uh, makikita po namin ang uh, Tarlac, ang Pangasinan at ang Sambales. Okay, sa bundok na ating pong aakyatin. Uh, pero isa lamang po 'yan na mga activities mga kapatid sa na gagawin. Ang importante po ay uh, yung gagawin po namin mamaya na mayroon po kaming uh, uh, mga activities patungkol sa devotional, patungkol po sa meeting uh, para po mapaganda ang paglilingkod sa iglesia ng Mangaldan. Right, mga kapatid, uh, tawagin na po natin kasama po natin ngayong gabi, wala pong iba kundi si kapatid na Romel. Brother Romel, uh, good afternoon po sa inyo. Hello po kapatid na Jonas uh, okay po ba yung audio ko? Nariinig po ba? Malinaw po ba? Uh, yes, malinaw. Pati yung uh, video ay malinaw kapatid. <laughs> hello po, hindi tayo nag-usap sa kulay pero magkaparehas tayo, magkakulay tayo ngayon. Anyway, uh, <laughs> salamat po kapatid na Jonas mga kapatid. Hello po ulit sa inyo lahat. At uh, uh, sa araw po na ito, tatapusan na natin ang Book of Judges. Sana po samahan niyo po kami hanggang mamaya sapagkat napakarami po nating patututunan po dito no sa last chapters ng uh, the judges. Salamat Amen. kapatid. Salamat thank you, kapatid. Thank you. Salamat. Oh, excited na ako kapatid, ano? Uh, sa aking uh, <clears throat> pagiging excited, nakalimutan ko yung aking laptop. <laughs> <laughs> Kaya ginagamit ko na ginagamit po natin itong laptop ni brother uh, Jefferson. <laughs> Kaya yung nagpadala sa inyo ng uh, link kapatid na Romel ay si brother Jefferson. Apo, dahil apo. Uh, hindi ko alam, uh, hindi ko <laughs> ma-open yung aking uh, Facebook account dito sa kanyang laptop. Pero anyway, uh, maraming maraming salamat din brother Romel. Pasensya na, masyadong busy kanina, hindi ako nakapanood ng TGIF. Okay, pero okay ayon kay Sister Alma, ang ganda daw ng uh, TGIF kanina at uh, congratulations. Okay. Purihin natin ang Panginoon, kapatid. Okay. Okay, uh, may mga Tristan ba dyan? <laughs> may nakalagay na Tristan. <laughs> Sige, uh, iikuhan po natin, i-edit ko lang. <laughs> Hindi, <laughs> okay lang yan kapatid Para may dagdag yung pangalan ko Tristan Romel <laughs> Okay, sige sige Alright uh, Brother uh, Romel, can you kindly lead us Sa ating opening prayer uh, I'll do the closing prayer later on Sige po uh, Mga kapatid, uh, samahan niyo po kami Sa isang panalangin Sa napakadakila at uh, kabanal-banalan Punong-puno ng pag-ibig, pag-asa na Diyos na nasa langit. Ikaw, Panginoong Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa lahat na may-ari ng aming mga buhay. Sa iyo po, Panginoong Diyos, aming inaalay, ang aming tauspusong pusong pagpupuri, at pasasalamat po sa iyo, Dakilang Ama, sa napakaganda pong araw na binigay mo po sa amin unang-una sa lahat. Dakilang Diyos, salamat po sa buhay na muli mo pong pinahiram sa aming lahat. Kami po ay muling nakapag- uh, lingkod sa iyo at uh, kami po ay nakagawa ng mga gawain po na makapagbibigay uh, ka, papuri po sa iyong kabanal-banalang pangalan dakilang Diyos. Salamat pong muli Panginoon sa opportunity na binigay niyo po sa amin Panginoong Diyos dito po sa DBR na kami po ay uh, magkasalo-salong muli, hindi man po kami magkakasama physical pero dahil po sa technology na binigay po ninyo, kami po ay magkakasama sa spiritual at kami po makakapag makapag-aral, Panginoong Diyos, muli nang iyong mga banal na salita. At sana, Panginoong Diyos, inihiling po namin sa inyo na gabayan at patnubayan nyo po ang pag-aaral po namin. Ingatan at uh, gabayan nyo po, Panginoong Diyos, ang aming mga pag-uusapan. Humihingi po kami ng karunungan sa iyo, Ama ng kaalaman, Panginoong Diyos, upang uh, hindi po mahaluan ng opinyon na galing po sa amin ang pag-aaralan po namin sa araw na ito. At higit sa lahat, Dakilang Diyos, humihingi po kami ng uh, tulong po ninyo at gabay upang ang lahat po ng uh, mga aral, Panginoong Diyos, na mapapakinggan po namin, hindi lang po manggagaling sa amin po ni Brother Junas, kundi lalo na po sa mga kapatid po namin na patuloy na nagsishare ng comments, ng insights, Dakilang Diyos, sa napakagandang programang ito ay magamit po namin na sa aming pong pamumuhay bilang mga Kristiyano sa pang-araw-araw. Dakilang Ama, humiling din po kami ng uh, pagpapagaling po sa mga kapatid po namin na, na nasa banig ng karamdaman, um, physical, lalo tigit dakilang Diyos, ang mga kapatid po namin na nangihina sa pananampalataya. Muli niyo po sanang ibangon ang uh, aming uh, spiritual na pangkaunawa, Naway uh, muli pong magningas ang bawat uh, apoy ng aming pananampalataya Panginoong Diyos upang lahat po kami ay sama-samang makapagbigay papuri sa iyo at pasasalamat dakilang Diyos. Ama, uh, gabayan niyo po ang aming kapatid na si Brother Juno sa pagbabasa po ng uh, chapters uh, uh, 20 and 21 po ng Judges at uh, gabayan niyo po ang mga kapatid po namin dakilang Diyos na Paparating pa lang po at sasama pa lang po, Panginoong Diyos, sa pag-aaral na ito. At higit sa lahat, Dakilang Ama, humihingi po kami ng pagpapatawad sa lahat po ng pagkukulang, Ama, ng pagkakasala. Mga karumihan, Dakilang Diyos, na nakita mo po sa amin sa nakaraang mga oras, Ama, humihingi po at lumuluhod ang aming mga puso na may papakumbaba, Panginoon, humihingi po ng pagpapatawad sa inyo. Patawarin mo po kami, Panginoon, upang ang panalangin po na iniaalay po namin at ang pag-aaral po na gagawin po namin, Panginoon, ay maging katanggap-tanggap po sa iyong banal na harapan. Dakilang ama, maraming maraming salamat muli. At dakilang Diyos, ito po ang nagkakaisang panalangin ng uh, lahat po sa aming magkakapatid na aming pong hinihiling sa makapangyariang pangalan po ng yung buktong na anak na si Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Amen. Maraming maraming salamat, kapatid na Romel, sa pagpangunguna sa ating opening prayer. Alright, uh, excited na ako kapatid dahil uh, alam nyo naman, ano uh, kaga kagabi ay nabitin po tayo. <laughs> ano kaya ang uh, resulta ng Uh, ikinalat nung uh, Libita yung chap-chap uh, na katawan ng kanyang asawang lingkod ano, sa mm -hmm. lahat ng lugar ng uh, <clears throat> Israel. At uh, ano mm -hmm. kaya yung uh, naging resulta niya mga kapatid? Ano? Uh, mm -hmm. Malalaman po natin ngayong gabi. Okay, so before that, uh, please continue to share mga kapatid, uh, continue to tag. Yung ating mga ka kapatiran, mga kaibigan, kamag-anak. Okay, basahin lang natin kapatid uh, ang mga greetings ng ating mga kapatiran. Sis uh, ang aking sweetheart, uh, uh, nagtag ng everyone, highlights at followers. Thank you aking sweetheart. Si Brother Romel, ganon din. Thank you po Brother. Si Sister Belia Bulkerin, good evening mga kapatid. Good evening din po Sister Belia. Sabi ng aking sweetheart, masantos siya labi at si kayo Amin agagi. Okay, thank you. Uh, maraming salamat. Uh, Sister Gimay Dabuan, great singers, your voices are so uplifting. Keep up for God's glory. Amen. Okay, thank you po. Si Sister Mercedes Enriquez, mapayapa at mapagpalang gabi. Mga kapatid kay Kristo Isus, sana nasa mabuting kalagayan ng lahat patnubayan nawa tayo ng Panginoon shared. Sabi po nila, thank you, thank you po uh, si Brother Gilbert. Good evening po mga kapatid. God bless us all. Shared done. Thank you. Brother Gilbert, Sister Ferry Schuberg, uh, good evening mga kapatiran. Thank you. We are live all the way sa Europe, okay, sa Sweden. Sister Emil Dalirio, good evening, brother and sisters in Christ, joining, watching, and listening on DBR Recharge. Amen. And Sister Jasmine, ay kasama na po natin. Blessed evening brethren, sabi po nila. Si Sister Feli Ocampo, uh, sabi po nila, good evening po at everyone, nagtag din po sila, okay? Thank you po, Sister Feli, si Nanay Diling Aguilar, good evening. Brother Juna, Sisters Alma, Hanafe, guest lecturers, and everyone watching DVR 2024 Recharge, amen? Nag-share din po sila, thank you po, uh, Nanay Diling. Sister Araceli Jane. Sabi po ni Sister Araceli Jane. Watching with you, Kadibia family and brethren. Happy Friday. Happy watching and listening. God bless everyone. Thank you po. Thank you. All right. At uh, maraming salamat sa sticker. Uh, si uh, Sister Lourdes Caracas ng uh, Santa Barbara, Pangasinan. Good evening sa ating lahat. Good evening po, Sister Lourdes. Maraming salamat. uh for your time okay a blessed friday evening brother jonas sister alma hannah Faye, brother romel sister main james and to all brethren watching DBR 2024 recharge thank you for uh namin ito. <laughs> sister maria uh, teresa at saka si brother charlie uh, good evening, Brother Jonas. Good afternoon, Brother Romel. Joining on DBR Richards, watching and listening tonight, and learn more on the last two chapters of the book of Judges. Thank you, Po, uh, Sister Melda, nagtag ng everyone. Si Sister Maria Teresa. Thank you, Po, Si Sister Elvillen Pindon. Blessed evening, Po, brethren. God bless everyone, at -share po sila. Thank you, thank you. A blessed, uh, wonderful Friday night to our beloved DBR host, lecturer, Brother Jonas, lovely sister uh, Hannah Alman, Hannah Faye, to our guest, Brother Romel, Nev, Nev, uh, and everyone tune in. Uh, DBR 2024 Richards. May Almighty God bless us all. Amen. Sister uh, Laila, good evening, Brother Jonas, Brother Romel. Have a blessed evening, Friday to all. Amen. Thank you. Amen and amen, amen. From Nanay Diling, at ganon din si Sister Teresa. All right, Sister uh, Esther Anala. Thank you po. Uh si Sister Evelyn Pindon, ganon din si Sister uh, Bilya Bulkerin, -Bul si Brother Gilbert, ganon din si Sister Jasmine. Okay, thank you po. Amen. Amen. Thank you so much, Brother Romel, for your nice opening prayer. Glory to God. Amen. Sister Priscilla, nag-amen din. Sister Priscilla Nisperos. At uh, kasama narin po natin si Sister May Saporteza. Uh blessed morning evening po sa lahat. Uh, maraming salamat po, Sister May. Uh, at ganun din si Brother Jose Abinoja. At uh, thank you po, Brother Jose, sa emoji heart at emoji prayer. All right. Uh, si, si Sir Araceli, at si Sister Araceli nag-share at nagtag pa. Maraming salamat po. Ah uh, Sister Mary Bondol Baliwang, good evening to everyone. At nag-game din po. Maraming salamat po Sister Mary. Sister Priscilla, good evening mga kapatid at mga ka-DBR. May God bless us all. Shared. Okay? Thank you, thank you. At nagtag ng highlight at uh, everyone, thank you po Sister Laila. Sister Imelda, nag-amen. And thank you for your brother, for your opening prayer to God be the glory from Sister Imelda. Sister Minnie Mendiola, okay, kasama na rin po natin. Thank you po, thank you. And uh, si uh, Sister Lori Aguilar, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid, kay Kristo. Amen. At uh, sabi po ni Sister Laila, I will replay this lesson, Brad. Mayroon po kaming ladies class at 7pm onwards later. Thanks po and happy weekends to all. God bless po sa lahat. Sige po. Uh, you can uh, watch it in uh, YouTube, in uh, Facebook, <laughs> sa account ko po, sa account ng Mangaldan Church of Christ at sa ECU uh, Logistics and Fellowships or Events and Fellowship. Sister uh, Minnie Mendiola nag-share. Maraming salamat. Si kapatid na Jo Marie Menoza. Good evening po sa lahat mga kapatid. Shared po. Sabi po nila. Okay. Si Sister Lona Arista. Good evening mga kapatid kay Kristo Isus. God bless us all. share dan po. Thank you. Thank you. And Sister Melda, Sister Alma, Sister Hanafe, we're happy being with you, with us. Sa inyong magina. Okay. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Sige, uh, relax muna Brother uh, Romel at uh, atin pong uh, sabay-sabay na basahin, atin na pong kunin ang ating mga Bibles mga kapatid at atin na pong uh, uh, basahin na sabay-sabay ang Aklat ng Mga Hukom, ikadalawampu at ikadalawamput isang kabanata. All right. at uh, sana po ay samahan niyo po kami ni kapatid na Romel sa pagbabasa po mga kapatid. Mga hukom, ikadalawampung kabanata, nagpasya ang bayan na parusahan ang mga nagkasala. Nang magkagayoy, lumabas ang lahat ng mga anak ni Israel mula sa Dan hanggang sa Beersiba. At ang kapulungan ay nagtipon sa Panginoon gaya ng isang tao sa Mispa, kabilang ang lupain ng Gilead. Ang mga pinuno ng buong bayan, ang lahat ng mga lipi ng Israel ay humarap sa kapulungan ng bayan ng Diyos na apat na raang libong lalaki na humahawak ng tabak. Nabalitaan ng mga anak ni Benjamin na umahon ang mga anak ni Israel sa Mizpah at sinabi ng mga anak ni Israel, Sabihin ninyo sa amin kung paanong ang kasamaang ito ay nangyari. Ang libita na asawa ng babaeng pinatay ay sumagot at kanyang sinabi, Ako at ang aking asawang lingkod ay dumating sa Gibea na sakop ng Benjamin upang magpalipas ng gabi. Bumangon ang mga lalaki sa Gibea laban sa akin at kinubkob ang bahay sa palibot laban sa akin ng kinagabihan. Ako'y kanilang pinag-isipang patayin at kanilang hinalay ang aking asawang lingkod at siya ay namatay. Kaya't aking kinuha ang aking asawang lingkod at aking pinagputol-putol at ipinadala sa buong lupain ng mana ng Israel sapagkat sila ay gumawa ng karumaldumal at ng kahalayan sa Israel. Kaya't ngayon, kayong mga anak ni Israel, kayong lahat, Ibigay ninyo rito ang inyong payo at pasya rito. At ang buong bayan ay tumindig na parang isang tao na nagsasabi, Hindi babalik ang sinuman sa amin sa kanyang tolda, ni uuwi man ang sinuman sa amin sa kanyang bahay. Kung di, ngayon ito ang aming gagawin sa Gibeya. Aahon kami laban sa kanya sa pamagitan ng palabunutan. Kukuha kami ng sampung lalaki sa isang daan sa lahat ng mga lipi ng Israel at isang daan sa bawat isang libo at isang libo sa bawat sampung libo upang ipagbaon ng pagkain ang taong bayan upang sa kanilang pagtungo ay pagbayarin nila ang gibeya ng Benjamin ayon sa lahat ng kahihiyan na kanilang ginawa sa Israel. Sagayoy nagtipon ang lahat ng mga lalaki ng Israel laban sa lungsod na iyon na nagkakaisang parang isang tao. At nagsugo ang mga lipi ng Israel ng mga lalaki sa buong lipi ng Benjamin na sinasabi, Anong kasamaan ito na nangyari sa gitna ninyo? Ngayon nga'y ibigay ninyo ang mga lalaki, ang masasamang tao na nasa Gibea upang aming patayin sila at alisin ang kasamaan sa Israel. Ngunit hindi pinakinggan ng mga anak ni Benjamin ang tinig ng kanilang mga kapatid na mga anak ni Israel. Nagtipon ang mga anak ni Benjamin sa mga lungsod na patungo sa Gebea upang lumabas sa pakikidigma laban sa mga anak ni Israel. Ang mga anak ni Benjamin ay bumilang ng araw na iyon sa kanilang mga bayan ng 26,000 na lalaki na humahawak ng tabak, bukod pa ang mga naninirahan sa Gibeya na bumilang ng 700 piling lalaki. Sa kabuuan ng hukbong ito ay may 700 piling lalaki na kaliwete na bawat isa ay nakakapaghagis ng bato sa isang buhok at hindi sumasala. Ang mga lalaki sa Israel, bukod pa ang sub-Benamin, ay nakabilang ng apat na raang libong lalaki na humahawak ng tabak. Lahat ng mga ito ay may lalaki, mga lalaking mandirigma. At ang mga anak ni Israel ay umahon sa Betel upang sumangguni sa Diyos at kanilang sinabi, Sino ang unang aahon sa amin upang makipaglaban sa mga anak ni Benjamin? At sinabi ng Panginoon ang Huda ang unang aahon. Kinaumagahan bumangon ang mga anak ni Israel at nagkampo sa tapat ng Gibea. Lumabas ang mga anak o lumabas ang mga lalaki ng Israel upang makipaglaban sa Benjamin. At humanay ang mga lalaki ng Israel sa Gibea sa pagkipaglaban sa kanila. Lumabas ang mga anak ni Benjamin sa Gibea at ang napatay sa mga Israelita sa araw na iyon. Ay dalawang dalawang libung lalaki. Ngunit ang bayan, ang mga lalaki ng Israel ay nagpakatapang at muling humanay sa pakikipaglaban sa dakong pinagtipunan nila noong unang araw. At umahon ang mga anak ni Israel at umiyak sa harap ng Panginoon hanggang sa kinahapunan. Sila'y sumangguni sa Panginoon na sinasabi, dalapit ba uli? ako upang makipaglaban sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid at sinabi ng Panginoon, umahon ka laban sa kanila. Kaya't muling sumalakay ang mga anak ni Israel laban sa mga anak ni Benjamin ng ikalawang araw at lumabas ang Benjamin sa Gibeya laban sa kanila ng ikalawang araw at nakapatay muli sa mga anak ni Israel ng labing walong libong lalaki. Lahat ng mga ito ay may sandata. Nang magkagayoy, umahon ang lahat ng mga anak ni Israel, ang buong bayan, bumalik sa Bethel, umiyak at umupuroon sa harap ng Panginoon. Nagayuno ng araw na iyon hanggang sa gabi. Sila'y nagandog ng mga handog na sinusunog at ng mga handog pangkapayapaan sa harap ng Panginoon. At itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon sapagkat ang kaban ng tipan ng Diyos ay naroon ng mga araw na iyon. At si Finehas na anak ni Ilyazar, na anak ni Aaron, ang naglilingkod ng mga araw na iyon na sinasabi, lalabas ba akong muli upang makipaglaban sa mga anak ni Benjamin na aking kapatid o titigil na ako? At sinabi ng Panginoon, umahon ka sapagkat bukas ay ibibigay ko siya sa iyong kamay. Kaya't ang Israel ay naglagay ng mananambang sa buong palibot ng Gibeah at umahon ang mga anak na Israel laban sa mga anak na Benjamin ng ikatlong araw at humanay laban sa Gibeah gaya ng dati. Nilabanan ng mga anak na Benjamin ang taong bayan at sila'y inilayo sa lungsod. Gaya ng dati, kanilang pinasimulang saktan ang taong bayan sa mga pangunahing lansangan na ang isa'y paahon sa Bethel at ang isa'y sa Gibea. Gayon din sa parang at nakapatay ng halos tatlumpung lalaki ng Israel. At inaakala ng mga anak na Benjamin, sila'y nagapi sa harapan natin gaya ng una. Ngunit sinabi ng mga anak na Israel, tayo'y tumakas at ilayo natin sila mula sa bayan patungo sa mga lansangan. Ang malaking bahagi ng mga Israelita ay umatras patungo sa Baal Tamar samantalang ang mga Israelita na nakabang ay lumabas mula sa kanilang lugar sa kanluran ng Geba. At dumating laban sa Gebea ang sampung libong piling lalaki ng Israel. At ang paglalaban ay tumindi, ngunit hindi nalalaman ng mga Benhaminita na ang kapahamakan ay malapit na sa kanila. Ginapi ng Panginoon ang Benjamin sa harap ng Israel at ang pinatay ng mga anak ni Israel sa Benjamin ng araw na iyon ay libo at isang daang lalaki. Lahat ng mga ito ay may sandata. Sa gayoy, nakita ng mga anak na Benjamin na sila'y nagapi Binigyang kaluagan ng mga lalaki ng Israel ang Benjamin sapagkat sila'y umaasa sa mga nakaabang na kanilang inilagay laban sa Gibeah. Mabilis na sumalakay ang mga nag-aabang sa Gibeah at pinagtataga ang lahat ng tao sa lungsod. Nagkaroon ng kasunduan ang mga anak ng Israel at ang mga nakaabang na kapag sila'y nagpailang lang ng makapal na usok mula sa bayan, ang mga lalaki ng Israel dapat humarap para sa pakikipaglaban. Noon ay pinasisimulan ng saktan at patayin ng Benjamin ang may tatlumpung lalaki ng Israel at kanilang sinabi tiyak na sila ay natalo sa harap natin gaya ng unang pakikipaglaban. Ngunit nang ang hudyat ng haliging usok ay magpasimulang pumailang lang Mula sa bayan, ang mga Benhaminita ay lumingon sa likuran nila at nakita nila na ang buong bayan ay nasusunog hanggang sa langit. Umarap ang mga lalaki ng Israel at ang mga lalaki ng Benhamin ay natakot sapagkat kanilang nakita na ang kasamaan ay malapit na sa kanila. Kaya't sila ay tumalikod papalayo sa mga lalaki ng Israel patungo sa ilang. Ngunit inabutan sila ng labadan at ang mga lumabas sa mga bayan ang lumipol sa kanila sa gitna ng ilang. Kanilang pinilabutan ang mga binhaminita at kanilang hinabol at kanilang inabutan sa pahingang dako hanggang sa tapat ng Gibeya sa dakong sinisikatan ng araw. At ang napatay sa Benjamin ay labing walong libong lalaki lahat ng mga ito ay mga matatapang na mga mandirigma. Nang sila'y lumiko at tumakas sa dakong ilang sa bato ng Rimon, limang libong lalaki sa kanila ang napatay sa mga pangunahing lansangan at sila'y hinabol hanggang sa Gidom at napatay sa kanila ang dalawang libong lalaki. Kaya't lahat ang napatay ng araw na iyon sa Benjamin ay dalawamputlimang libong lalaki na may sandata. Lahat ng mga ito ay mga matatapang na mandirigma. Ngunit, anim na raang lalaki ang bumalik at tumakas sa dakong ilang sa Bato ng Rimon at nanatili sa Bato ng Rimon sa loob ng apat na buwan. Binalikan ng mga lalaki ng Israel ang mga anak na binhamin at sila'y pinagtataga. Ang buong lungsod, ang mga tao, ang kawan at ang lahat ng kanilang natagpuan. Bukod dito ang lahat ng mga bayan na kanilang natagpuan ay kanilang sinunog. Mga hukom, ikadalawamput isang kabanata, mga asawa para sa mga binhaminita. Ang mga lalaki ng Israel ay sumumpa sa mespa na nagsasabi, Walang sino man sa atin ang magbibigay ng kanyang anak na babae sa benhamin upang maging asawa. Ang taong bayan ay pumunta sa Bethel at umupo roon hanggang sa kinagabihan sa harap ng Diyos. At inilikas, inilakas ang kanilang mga tinig at tumangis ng matindi. Kanilang sinabi, O Panginoon, ang Diyos ng Israel, bakit nangyari ito sa Israel na magkukulang ngayon ng isang lipi ang Israel? Kinabukasan, ang bayan ay maagang bumangon at nagtayuroon ng dambana at nagandog ng mga handog na sinusunog at ng mga handog pangkapayapaan. At sinabi ng mga anak ni Israel, Sino ang hindi umahon sa lahat ng mga lipi ng Israel sa kapulungan sa Panginoon? Sapagkat sila'y gumawa ng timtim na panata tungkol sa hindi aahon sa Panginoon, sa mespa na sinasabi siya'y tiyak na papatayin. Ngunit naawa ang mga anak ni Israel sa Benjamin na kanilang kapatid at sinabi, may isang angkan na natanggal sa Israel sa araw na ito. Paano ang ating gagawing paghanap ng mga asawa sa kanila na naiwan? Yamang tayo'y sumumpa sa Panginoon na hindi natin ibibigay sa kanila ang ating mga anak na babae upang maging asawa at kanilang sinabi, Sino sa mga lipi ng Israel ang hindi umahon sa Panginoon sa mispa? Natuklasan na walang pumunta sa kampo sa Habis Giliad sa Kapulungan. Sapagkat ng bilangin ng bayan, wala ang mga naninirahan sa Habis Giliad. Kaya't nagsuguroon ang kapulungan ng labing dalawang libong mandirigma at iniutos sa kanila na sinasabi, Kayo'y humayo Tagain ninyo ng talim ng tabak ang mga mamamayan ng, gabi, ng habis gilyad, pati ang mga babae at mga bata. Ito ang inyong gagawin. Iyong, inyong lubos na lilipulin ang bawat lalaki at bawat babae na sinipingan ng lalaki. Kanilang nalaman na ang mga naninirahan sa habis gilyad ay apat na raang dalaga na hindi nakakakilala ng lalaki sa pamagitan ng pagsiping sa kanya kanilang dinala sila sa kampo sa Shelo na nasa lupain ng kanaan. Pagkatapos ay nagsugo ang buong kapulungan at nagsalita sa mga anak na Benjamin na nasa bato ng Rimon at nagpahayag ng kapayapaan sa kanila. Bumalik ang Benjamin ng panahong iyon at kanilang ibinigay sa kanila ang mga babaeng kanilang iniligtas na buhay sa mga babae ng Habis Gilead. Gayon may hindi sila sapat para sa kanila. At ang bayan ay naawa sa Benjamin sapagkat ang Panginoon ay gumawa ng sira sa mga lipi ng Israel. Nang magkagayoy, sinabi ng matatanda ng kapulungan, Paano ang ating gagawin paghanap ng asawang babae para sa natitira? Yamang wala nang nalalabing babae sa Benjamin. Kanilang sinabi nararapat magkaroon ng tagapagmana para sa naligtas sa Benjamin upang ang isang lipi ay huwag mapawi sa Israel. Yan man ay hindi natin may bibigay na asawa sa kanila ang ating mga anak na babae. Sapagkat ang mga anak ni Israel ay sumumpa na nagsasabi, sumpain ang magbigay ng asawa sa Benjamin. Kaya't kanilang sinabi, narito, may magaganap na taong ta taon-taong pagdiriwang sa Panginoon sa Shelo na nasa hilaga ng Bethel sa dakong silangan ng Langsangan sa panahon sa uh, ng langsangan na paahon sa Shechem mula sa Bethel at sa timog ng Libuna. At kanilang iniutos sa mga anak na Benjamin na sinasabi, kayo'y humayo at magabang sa mga ubasan at bantayan ninyo kapag ang mga anak na babae sa selo ay lumabas upang sumayaw. Lumabas kayo sa ubasan at kumuha ang bawat lalaki sa inyo ng kanyang asawa sa mga anak na sa mga anak sa sielo at pumunta kayo sa lupain ng Benamin. Kapag ang kanilang mga magulang o ang kanilang mga kapatid ay naparito upang magreklamo, ay aming sasabihin sa kanila, ipagkaloob na ninyo sila sa amin sapagkat hindi kami kumuha ng asawa para sa bawat isa sa kanila sa pagkikipaglaban gayon man hindi rin kayo magkakasala sa pagbibigay sa inyong mga anak na babae sa kanila at gayon ang ginawa ng mga anak ni Benjamin at kanilang kinuha silang asawa ayon sa kanilang bilang mula sa mga sumasayaw na kanilang dinala Sila'y umalis at nagbalik sa kanilang nasasakupan at muling itinayo ang mga bayan at nanirahan doon. At umalis ang mga anak na Israel mula roon ng panahong iyon, bawat lalaki ay sa kanyang lipi at sa kanyang angkan. At umalis mula roon ang bawat lalaki at umuwi sa kanilang nasasakupan. Nang mga araw na iyon ay walang hari sa Israel ginawa ng tao kung ano ang matuwid sa kadiyang sariling paningin. May God bless the reading mga kapatid sa gabing ito ay atin pong natapos na basahin ang uh, <clears throat> aklat ng uh, mga hukom mga kapatid. Okay? Kaya tayo po ay uh, magpasalamat sa ating Panginoong Diyos at uh, mag-celebrate tayo mga kamatid dahil uh, nakatapos muli tayo no? Uh, ng uh, isang aklat uh, sa banal na kasulatan. Nung nagsimula tayo ng January, natapos na natin ang Genesis, ang Hob, o natapos na rin po natin ang Exodus, ang Leviticus, ang mga bilang, ang Deuteronomio, ang Husue, ngayon ang mga hukom. At loobin ng Panginoon, mga kapatid, ay ang aklat ni Ruth, ang ating pong uh, babasahin at pag-aralan bukas. Okay? Uh, Brother Romel, alam ko na excited na tayo, mga kap uh, kapatid, ano? Uh, pero basahin ko lang itong mga greetings sa mga kapatiran. Uh, good evening both of you mga bro at sa lahat ng nakikinig nakikinig ako bro habang working a good noon to all our brethren in Milan wow bro uh, nasa uh, Italy si brother Joel Tabago to God be the glory God bless us all okay thank you brother Joel maraming maraming salamat okay at sabi po ni Manang Lydia Garlito si po brother Romel okay thank you thank you Si uh, Kian Awiten. Amen. Sabi niya. Thank you. Si Sister Bibi Fabrigar. Uh, good evening at mapagpalang gabi Brother Jonas at sa lahat ng nandito sa DVR Live. Recharge ngayong gabi. Sana nasa mabuting kalagayan tayo. God bless everyone. Thank you. Thank you. Maraming salamat sa ating 45 live viewers po ngayon. Sister Marcita Donay, blessed evening po mga kapatid. Uh, blessed evening din po, Sister Marcita, Sister Jonalisa Arsiaga. Blessed evening po sa lahat, mga kapatid. Amen. Thank you. Nagtag po sila ng everyone at nag-share din po sila. Sister Jimmy Dabuan, watching with you, brethren. Thank you, thank you. At uh, sabi po ni Sister Mercedes Enriquez, please pray for a friend, Susan Bernardo. Okay, my sister Paz Douglas, Sister Paz Limon, Sister uh, Nitang Domingo of Plaridel, Malolos, all of poor health. Thank you, brethren. Okay, sige po. Uh, sister Rose Manzanares, uh, magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat po, Sister Rose. Good evening din po sa inyo. Thank you sa inyong panunood. Si Nanay Lourdes watching with you, loving family of Rajunas, faithful lecturers, brethren, listeners. Thanks, God. Okay, thank you. At shared done. Sabi po nila, Sister Melda, nag-share done din. Sister May Antamayo, good evening, mga kapatid. You're live all the way in Hong Kong. Okay. Uh, Sister uh, Marilyn Peralta, dyan sa Davao. Maraming salamat, Sister Marilyn. Kumusta po kayo? Thank you. Si Brother Hernando Bandulin, dyan naman sa Nueva Vizcaya. Napagpalang gabi mga kapatid, happy viewing and listening dito sa so programang Daily Bible Reading. Amen. Sister Araceli, uh, praise the Lord for the reading of the last two chapters of the Book of Judges. Thank you very much Brother Jonas for wonderful and clear reading of God's Word. Glory to God. Thank you po. Papuri po ang Panginoon sa Panginoon. Magandang gabi mga kapatid from Sister Vicky Velasquez. Amen. Sister Valentina Pilayo, isang masayang oras ng DBR Recharge mga kapatid. Yes, masaya po tayo. Kapiling po natin ng Panginoon. Amen. Thank you Brother Jonas for clear and nice reading of the book of Judges. Yes, to God be the glory. Okay. At uh, shared done from Sister Valentina Pilayo. Okay, uh will stop from there mga kapatid. Tawagin na po natin si Brother Romel. Brad, anong masasabi ninyo sa resulta ng nangyari na 'yung isang libita, uh, background lang ano kapatid ano. <laughs> Saari 'yung kagabi. Uh, okay. 'yung isang libita kasi ano, hinalay at uh, pinagsamantalahan ang 'yung kanyang asawa tapos mm -hmm. bumalik doon sa bahay na tinutuluyan nila na uh, halos uh, nag-aagaw buhay and then kama mm -hmm. kinalaunan ay namatay ay namatay din uh, nung nakauwi itong uh, libitang ito kasama yung kanyang bangkay ng kanyang asawa pagdating sa bahay kumuha siya ng talim at ito ay ano <laughs> pinagchachap-chap pinagchachap-chap ja at uh, Ipinadala sa lahat ng lugar ng lipi ng Israel. Mm -hmm. At uh, dahil dito mga kapatid, okay, ano yung nangyari? <laughs> ano kaya yung naging resulta Brother Romel? <laughs> okay. So background lang, ano? Back, uh, bigyan ko lang ng summary ng chapter 20, yes, kapatid, kapatid. no Pero bago yan, ano pala? Um, uh, tawag dito, uh, enjoy yung activity ng mga kapatid natin dyan sa... Uh, sa ICU mga kapatid natin sa ano no brothers natin sa mga dan. sana pag bakasyon namin may ganyan ulit <laughs> sige sige <laughs> para para po makasama po ako para makasama po ako. anyway uh, enjoy mga kapatid ah mga kapatid po nating mga brothers natin dyan sa mga dan. anyway kapatid ano tulad nung nasabi mo kanina so ngayon po nakita natin kung ano yung resulta ng kawalan ng hari sa bayan ng Israel at tigit sa lahat mga kapatid, kapatid na Jonas ano? Ano yung resulta nung ginagawa ng bayan ng Israel, yung matuwid ayon sa kanilang uh, pananaw, sa kanilang paningin ano, kapatid. At ito na ngayon, uh, isa sa mga malalang resulta nito ay itong tinatawag nating civil war no? Yung matinding civil war na naganap po sa magkakapatid Magkakadugo mga to mga kapatid. Ano po na nagresulta ng 25,000 death. At tigit sa lahat, di ba kapatid na Junas, no? Na halos bumura. Di ba kapatid, no? Halos bumura sa isang tribo. <laughs> yes. <laughs> ng uh, 12 tribes ni Jacob or ng Israel, ano kapatid. Well, dito po sa ano, background lang, ano, maikli lang ito. Background lang sa chapter 20, di ba kapatid, ano? So, nung natanggap na nung... <laughs> Uh, labindalawa na tribo yung bahabahagi ng katawan na chinapchap po ng libita, Dito sa verses 1 to 3, kapatid, dito na yung assembly. Ano? Nag-assemble na sila. At ito, ito pong uh, assembly na to hindi po sila nag-assemble. Yung labinda, labing isa po, ah, hindi kasama ang Benjamin. Yung 11 tribes, nagkaisa sila, nag-assemble sila. Hindi sila nag-assemble sa mispa Mispa, which is the the watch tower, no dito, dito nagano eh dito nag uh, meet si Jacob at saka si Laban remember po mga kapatid ano dito yes. sila nagkaroon ng agreement no before sila nagano nag, ano, nag uh, parting parting ways. So hindi si po sila nag-assemble dito para ano magplano ng ikabubuti ng <laughs> ng bayan ng Israel. Kundi nag-assemble po sila sa isang digmaan. Okay? So, assemble po yung verses 1 to 3. Tapos, kasi sabi nila, ano tong karamaldumal na to? Ano bang kahangalan na nangyari sa bayan ng Israel sa, uh, against, against sa Diyos? Di ba kapatid? Ano? yes, yes kapatid. Well, tinanong nila no, yung, yung libita. Dito naman po sa verses 4 to 12, kapatid. Ano? Itong verses 4 to 12. Dito yes. na natin makikita yung testimony. The testimony of the Levite na half-truth. Di ba kapatid? Yes. Half-truth siya. Bakit po half-truth? Kasi sinabi niya doon sa may sinabi siyang tama, no? May tinabi naman siyang tama na napunta sila sa Gibeah na may nagbigay uh, ng hos hospitality sa kanila. Pero the the point doon mga kapatid ano, kung titignan niyo doon sa verse uh verse 25, tama ba ako? Yep, verse 25. Ah, uh, sabi niya doon, hindi pinakinggan ng lalaki. Okay. Tapos ang ginawa doon sa lalaki is pinagplanuhan siyang patayin. Yun yung uh, verse 22 pala. Verse 22. Okay? Yes. Uh, yes. Okay. 22 tapos 25 ano. Tapos sabi niya doon, uh, ang hindi tama at hindi totoo na sinabi po nung Libita doon mga kapatid is that gusto siyang patayin. Ano kapatid ano? Actually kung babalik tayo sa sa, sa chapter 19, ang gusto ng mga kalalakihan ay uh, makasiping yung lalaki no sa itong Libita nga At yes. titingnan natin mga kapatid sa chapter 19, yung Libita pa talaga ang nagsu nagsusugo doon sa nagsugo, parang nagbigay doon sa kanyang asawang lingkod doon sa yes. mga lalaking uh, gustong uh, sa mga lalaki doon sa Benjamin, ano, sa Gibea. So, dito makikita natin mga kapatid do that uh, uh may may ha I mean half truth yung binigay na testimony nitong Silibita. Then uh, pagbaba natin sa, sa chapter sa verses 7 to 14, mga kapatid, dito na sila nung narinig nila yung ah ganun ba, Ganun ba yung ano <laughs> nangyari. 'Di ba? Doon na ngayon mga kapatid, umus, ano na yon, nag-init na yung uh, kalooban at uh, ulo na siguro ng mga itong 11 tribes na to, nagkaisa sila parang isang tao kapatid, sabi doon eh, sa verse uh, 11 sa verse 11, nagkaisa sila parang isang tao. Talagang united, no, kapatid? Nag-united sila. And then, nakita natin sa verses 12 to 13, nagsugo sila sa bayan ng uh, Benjamin na pinapasuko nila yung mga masasamang tao doon na gumawa ng karumal-dumal. Tama. So, eh, itong bayan ng Benjamin, di ba kapatid, nang, ano, nung nalaman nilang uh, may ganon, hindi naman nila sinuko. Di ba? Hindi nila sinuko. <laughs> Bagpos, nagpag yon, tama kapatid na Jonas Ano? Nag-prepare sila. nag sila ng kanilang hukbo din na, na, umabot sa 26,000 plus yung 700. Ano? 26,000 na sa bayan ng Benjamin. Nabasa ko yung bayan ng Benjamin, mga, kal, ka, mga ano pala to, kanan. Right-handed sila. Tapos Oo. meron 700 from Gibea na left-handed naman, ano kapatid? Oo, kaliwete. Na... Kaliwete. Magagaling sa slingshot. Oo, nawala silang palto, sabi nyo, hindi sila sumasala, talagang magaling Oo, kahit talaga eh. na buhok yung titirahin nila, matatamaan daw nila eh. <laughs> Ang galing talaga nun, kapatid, yung talagang parang yung sniper. eh. sniper. Uh, parang uh, mga sniper sila ngayon. Ano? Opo, opo, opo. Kaya lang kapatid, ano, nakita naman natin yung balance, di ba, nung, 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 soldier. Doon sa eleven mm -hmm. 11 tribes kasi, umabot parang sila sa 400,000 foot 000. soldiers. Yes. Ganon karami kapati, ano? Against 26,000 o 26,700 na pinagsamang yes. Benjamin at Gibia kapati, ano? Yes. So, uh, nagsimula yung unang blow nung war nila uh sa so una natatalo, ano? Nat hindi naman natatalo, kaya lang mas nalalagasan yung 11 Tribes, <laughs> di ba yes. kapati, ano? So makikita natin, oh bakit 400,000 26 or 26,700 lang ito, bakit yung Israel pa, no? Ang nalalagasan. Pagdating sa verses 19 to 21, ito na, no, mga kapatid, nakipagdigma yung bahay ng Israel sa bahay, Benjamin, mga kapatid, at uh, yung bahay ng Israel, namatayan sila ng 12,000, no, kapatid? 12,000, yes. kaagad. And then, Uh, 24 to 20, 22 to 24 kapatid na Junas, dito mga kapatid sumangguni sila. No? sumangguni sila sa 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 Diyos. Kasi yes. nung una sumangguni sila, sinong unang la, uh, lalaban, di ba? Sabi ng Panginoon ng Panginoon Diyos yung Jude, Huda. Pero nakita nila ba nalalagasan sila. Kaya ang ginawa nila ang mga kapatid kapatid na Jonas sa 22 to 24, nag-ano sila no, lumapit sila sa Diyos. Yes. At sila po ay uh, tawag dito, um sumangguni sila sa Diyos at uh, nagbigay sila ng uh, hain, no? Handog, ika nga ibaka kapatid yes. no so nagplano may plano may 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 strategy na nangyari mga kapatid hindi ko na po palalawakin at uh, no, no. yung 36 to 48 kapatid ayan na no natalo na benjamin is defeated magkano yes. magka, ilan yung namatay sa kanilang lahat it's nasa 25,100. tama ba ako o 25,100 yung namatay kapatid yeah, ang natira lang ay 600 na kalalakihan, kapatid. Yun yung tumakas, di ba, no? Yun, uh -huh. yun yung tumakas na... <laughs> Tama. Oo. So, halos mabura, no, kapatid? Because Tama. of what happened, no, kapatid, dun chapter 19. At ito'y resulta kapatid na Junas, mga kapatid, nung... Uh, Atawag doon, spiritual declination, no? Yes. Ng bayan spiritual, ng Israel, kapatid. Spiritual decline. Oh. De spiritual decline, sorry. Sorry for the word. Sorry, spiritual decline or collapse. Spiritual yes. collapse ng bayan yes. ng Israel. Halos mabura, sabi nga natin kanina, kapatid. Halos mabura yung isang tribo ng bayan ng Israel because of this civil war. So, yun, kapatid, ano, yung, yung background nun baka may gusto kang idagdag doon kapatid na baka may na miss out ako doon sa background doon sa uh, tama naman kapatid ano tama naman uh, yung uh, <laughs> na summary po ninyo no at Apo. ito nga po yung nakakalungkot ito ito po yung resulta ng uh, panghahalay ng mga kalalakihan sa Gibeya sa isang mm -hmm. asawang lingkod ng isang uh, libita nagresulta po ito sa isang civil war uh, mm -hmm. one tribe against the Eleven. 11 tribes of Israel against Benjamin at muntik nang naubusan or muntik nang uh, nawala sa balat ng lupa ang lipi ni Benjamin mm -hmm. oh dahil sa kahalayang ito na nangyari ano dahil okay. uh, sabi nila kapatid is e, kone ito ay, uh, uh, hindi pa nangyari ito. Uh, itong dumal yep. na ito ay hindi pa nangyari buhat ng tayo ay uh, kinuha sa Egypt hanggang ngayon. Mm -hmm. Pero ngayon mm -hmm. lang ito nangyari. At ano ang kahangalang ito? At uh, maganda naman yung ginawa nila, no? Sila Ama, ay mm -hmm. uh, nag-investiga kung ano yung mm -hmm. nangyari. Kaya lang, tempre, mm -hmm. uh, itong uh, Libita, tama yung sabi ninyo, nagsabi ng half-truth at puro uh, uh, maganda para sa kanya no parang ni out ni-left out nga yung mga pagkakamali niya tapos pininil <laughs> pinil, pinilter niya kupati de filter oh, niya niya usually ganun ang nangyayari sa ating tag tagta pag tayo ay nagsasabi ng version ng story po natin or ng Tama. Uh, pangyayari Tama. ay ni out natin yung mga pagkakamali natin at mm -hmm. uh, ang pinipili lang natin na sasabihin at kung minsan ay dinadagdagan ay para uh, mag uh, lumitaw na tayo ay oo lumitaw mm -hmm. na tayo ay tama at wala tama. tayong pagkakamali Uh, ganito Amen. ang ginawa ng Levita. No? Tama po yun, yung pinoint out ninyo. Ako ay gan gusto nilang patayin. Sabi niya, hindi. <laughs> hindi po totoo yun. Okay. At, uh, uh, siya yung nagtulak sa kanyang asawang lingkod para mm -hmm. halayin. Okay. Tama. At uh, pagsamantalahan yung kanyang asawa. Mm -hmm. At, uh, ang sarap pa nga ng tulog niya eh. <laughs> Hindi nga niya hinanap, di ba? Kung talagang Tama. mahal niya yung kanyang asawa. Uh, nung gabing iyon ay uh, dapat pinotrektahan niya, ipinaglaban niya ang kanyang mm -hmm. asawa at ibinwis niya yung kanyang buhay, hindi yung uh, uh, tinulak na lang niya. O sige, ikaw na lang. <laughs> to uh, save himself. Uh, Oo. Oh. At uh, ang hindi rin maganda dito kapatid, ano, yung review cell ng Benjaminita kasi sinabi nila eh, Uh, mm -hmm. sinabi ng mga Israel ibigay ninyo sa amin yung uh, mga lalaking nagkasala at uh, parurusahan namin sila kasi mm -hmm. ang parusa ayon sa uh, ayon sa batas ni Moses That's mga kapatid mm -hmm. ay uh, kamatayan doon sa mga yes. na, nanghalay at nagsamantala doon sa babae kaya lang ayaw nila okay mm -hmm. Uh, mas gusto nila na ipaglaban uh yung kamalian in uh, in the name of uh loyalty sa kanilang clan okay loyalty mm -hmm. sa kanilang clan kuminsan yeah. ganyan yung uh, nangyayari sa atin ano brother Romel, tama uh, ma tandaan ko lang kapatid ano may uh, pero hindi ko pa naman uh, naranasan Mayroong mga Nagsasabi na pag uh, mahirap kung bakit mahirap uh gawin ang pagdidisiplina sa loob ng iglesia ay dahil Papa. kung ang isang kapatid ay nagkasala at pag ito ay dinisiplinahan ng iglesia lahat ang kanyang relatives ay sasama sa kanya ayun lang oo uh, ganito rin ang nangyari sa uh, bahay, bayan ng Benjamin kapatid Benjamin. no mm -hmm. oh ang mm -hmm. tini, ang Sinasabi lang ng mga Israelita, ibigay nyo sa amin yung mga lalaki sa Gebea na gumawa ng karumaldumal na ito. Pero Oo. instead na isurrender po nila yung mga kalalakihan, uh, naghanda sila sa pakikidigma. Tama. Okay? Tama. Naghanda sila sa pakikidigma. Ibig sabihin mm -hmm. ay ayaw nilang isurrender yung mga nagkasala. May, okay, ta may yeah. tawag dyan kapatid, ano? May tawag dyan kapatid. Ano yung tawag dyan? Um kinunsinte. Ah, oo, tama. Ayan. Kinunsinte nila. Oo. Konsentidor. <laughs> Konsentidor. <laughs> okay. okay. Sabi ni si Sir Jimmy Dabuan, masyado kasing hambog ang Benjamin. Dahil mm -hmm. sa galing nilang makikipaglaban. Okay? Yeah. Yan ang dahilan ng kanilang downfall. Tamarin mm -hmm. Tama rin po ito, ano? Tama rin po at we agree with Sister Jimmy Dabuan kasi mayroon silang 600 na special uh, specially trained. But Special forces, ano? Parang oh, may special, special forces. forces sila. Oo. Hindi sila nagmimintis eh. Okay. <laughs> Hindi sila nagmimintis. Okay. Kaya magagaling sila sa pakikipaglaban. At saka, mm. yun. Yun nga. Loyalty. Loyalty yeah. sa uh, clan. Sa clan. Sa, sa tribe. Loyalty mm -hmm. sa clan. Kahit na ito ay gumawa ng kasamaan, ayaw nilang isurrender para madisiplinahan. Uh, dahil gusto nilang ipakita na sila ay may pagkakaisa sa kanilang clan. Tama. Which is uh, tama ba ito kapatid or mali? Ah, <laughs> uh, kaya nga ito yung naging resulta eh. Daging resulta na nung nasabi mo na no na kinunsing nila yung loyalty nila, uh, yung kahambugan nila, yung sinasabi ni Sister J. Maya, no. Anong resulta niyan? Nagresulta niyan is 25,000 uh, death, 25,100 death. Hindi nila ano 'yon ha. I mean, in, I mean hindi ibang tao. 'Di ba kapatid na Jonas ano? Kapatid nila. Kapatid nila sa dugo yung namatay. Hindi lang 'yon. It's it almost sabi nga natin kanina kapatid na Jonas ano, it almost wipe out yung isang tribe ng bayan ng Israel which is kung babalikan natin sa Exodus kapatid, sa panahon ni Joshua, di ba? Doon pa lang sa Exodus kapatid, ano, ano bang pangako, ano bang bilin at pangako ng Diyos sa kanila? May inihandang lugar para sa kanila at yun ay sasakupin nila at doon ay maninirahan sila. Hindi sinabi ng Diyos na sakupin nyo to at doon magpatayan kayo. Hindi ganoon ang sinabi ng Diyos eh. Di ba kapatid? Di ba? o doon magkagatan kayo. Hindi ganoon ang sinabi it's it, it, totally disobedience sa utos ng Diyos mga kapatid. At kung titingnan natin kapatid na Jonas ano mga kapatid. Um, maganda actually no yung maganda yung act yung yung intention ng 11 tribes eh. Na yes. uy ano tong ginawang karumaldumal against sa Diyos no? Yes. Y yun yung word nila eh. Against sa Diyos hindi sa against sa bayan natin ng Israel, eh. against sa Diyos. Yes. Well, kung titignan natin kapatid na Jonas, sige po. Uh, gusto kong itanong dito kasi ito yung itinatanong Opa. ng mga ibang mga kapatiran sa mm -hmm. puntong ito, ano, kapatid, ano. Eh sumangguni naman yung labing isa, ano? Mm -hmm. sumangguni naman mm -hmm. sa Panginoon. Tapos uh, may justification naman Kaya, kasi nga may kasalanan nga na nangyari may criminal na uh, may crime na nangyari na karumal-dumal na Opo. kinukonsente okay I'm, kinukonsente ng Benjamin bakit sila natalo despite the fact na may cause justified yung kanilang uh, uh, at uh, maganda naman yung intention nila bakit sila natalo mm -hmm. laban yep. sa Benjamin yun ang mga Ayan. tanong ng mga kapatiran. <laughs> natatalo sila nung unang blow eh, no? Nung unang blow, yes, nung yes, war, yes. no? Yung unang sala nila, tutaan sila eh. Kasi hindi po sila kumunsta sa Panginoon. Kung titignan natin uh, sa, sa, verses, doon na sila sa bandang huli, doon na sila na, doon na sila nag-ayuno, di ba? Doon na sila nag-offer ng handog uh, sa Panginoong Diyos it, it, ito nagpapakita kapatid na uh, Jonas mga kapatid no na uh, kahit maganda yung intention natin di ba kapatid ano kung hindi ayon sa kalooban ng Diyos hindi siya magtatagumpay eh di ba yes. actually uh, magagalit pa ang Diyos di ba kahapon nabanggit ko kahapon kapatid na Jonas no ang ganda ng intention ni ni Nadab Inabayho tama ba Si Nadab yes. Adabaiho, di ba? ang ganda ng intention nila eh, Di ba? Oh, wala nang fire. sige, magano tayo ng fire. Di ba? Pero bakit sila pinarusahan? Bakit sila namatay? Maganda yung intention nung gustong sumalo. I, don't, I, I forgot the name kapatid na Junas. Ano? Yung sumalo nung uh, kaban ng Diyos. Di ba kapatid? Ano? Mahuhulog na siya eh. Ang ganda ng intention nila. Pero bakit po sila namatay? Maganda yung intention natin minsan kapatid na Jonas. Maganda yung intention nung bayan, yung 11 tribes. Di ba? Mm, mm. Pag, pag panagutin natin ang bayan ng Benjamin kasi nagkasala sila. 'Di ba kapatid yes. ano? Yes. Dapat may justice. Ang ganda noon. Dapat may justice kasi nagkasala. At ang maganda doon kapatid na Jonas, sumusunod talaga sila doon sa batas ni Moses. 'Di ba? Yes. Na uh, nagkasala sila, dapat may parusa. At ang parusa yes. noon, kamatayan. Kaya lang kapatid, 'yun yung sabi ko kanina, nagkulang tayo. Madalas tayo ganun din eh. Nagkukulang tayo of kneeling down, asking God what we should do. Di ba? Anong dapat natin gawin? Di ba? We forgot to seek counsel sa, sa Diyos, mga kapatid. At dito, nakita naman natin, kapatid na Jonas, no? nung sila po'y naghandog, nag-ayuno sila, lumapit sila sa Diyos, at talagang uh, nagsumamo sila, may pagsusumamong ganon. Ah, uh, doon na binigay ng Panginoong Diyos yung pagtatagumpay sa kanila eh, 'di ba kapatid ano? Well, uh, siguro kapatid na Jonas ano Um, isang lesson, aning ko na isang lesson. Oh, ba baka meron kang kasagutan doon sa tanong na tinanong mo din. <laughs> baka may dagdag ka kapatid. Sige, sige, sige. May mayroon lang akong may dadagdag kasi tinanong Hindi din pa. sa akin ito kapatid, ano? Kasi okay. parang justified naman yung uh, intention ng Israel yung labing isang lipi, ano, you know, laban sa Benamin. Pero mm -hmm. bakit sila dalawang beses na natalo? Okay. At yung pangatlo? Doon sila nanalo <clears throat> at marami rin ang nalagas sa kanila libo-libo rin 'di ba ang namatay Lama sa kanila po. no yung the first Lama two po. na encounter. Uh, sabi po nila uh, sabi po ng mga binasa ko po na uh, yung mga Bible scholars sa mga writings ng mga articles ng mga Bible scholars mga kapatid. Mm -hmm. uh, unang-una ay ituring binamin ay uh, kapatid po nila No, mm -hmm. kapatid po nila but they treated uh, ben Benjamin as their enemy. Ayaw enemy. po ng Panginoon mm -hmm. 'yon. Okay, mm -hmm. ayaw ng Panginoon 'yon. Mm -hmm. so, pangalawa, uh, yung ginawa po ng mga Israelites na sinunog lahat. Okay, sinunog lahat yung kanilang lungsod, pati lahat yung mga namamatay, uh, lahat yung mga <clears throat> brutal lahat, ano? Oh, pinatay nila lahat pati babae, pati uh, ayaw ng Panginoon daw 'yon. Mm -hmm. Okay? Uh, kasi uh, kapatid nila ito eh. Kapatid. Tama. Nila. Kapatid Tama. nila part part ng uh, uh, pangako at tipan ng Panginoon na papagpalain ng Panginoon. Pero they mm -hmm. wanted their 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 uh, brother, ano? <laughs> na talagang Uh, mawala na sa uh, sandibutan or sa mundo ito. Oo, oo. Uh, kaya hindi sila pinagpala ng Panginoon. Okay. Hindi sila pinagpala ng Panginoon dahil po. Dama. Ah, uh, at saka yung paghingi nila ng yung pagkonsulta nila daw kapatid ano ay Opa. hindi naman nila kinonsulta kung mananalo sila o hindi. Basta ang unang kinonsult nila kapatid ay sinong sino unang ba, susulong. oh sino ba ang unang susugod? Uh, 'yun mm -hmm. ang tanong nila sa Panginoon. Tama. Hindi sila nagtatanong kung susugod ba kami, mananalo ba kami o matatalo ba kami. Okay, mm -hmm. hindi po. Ang kwan po nila ay uh, ang tinanong lang po nila sa Panginoon ay uh, sino ang unang aahon? Sino ang unang aahon laban sa Benjamin? Siyempre, mm. sinabi ng Panginoon, ang Huda. O, pangalawang pagsangguni nila sa Panginoon, ang tinanong na naman nila, aahon pa ba kami o hindi ba na? Aahon sila. <laughs> Oo. Oh -oh. oh. <laughs> kaya sinasagot lang ng Panginoon pero yung pangatlo kapatid ano ay uh -huh. naghandog sila ng handog sinusunog, sinusunog. tapos oo naghandog sila ng uh, handog pangkapayapaan dahil alam nila na nagkasala sila sila ay nagrepent and then mm -hmm. tinuruan sila ng Panginoon kung paano, paano ng gagawin sila, oh kung ano ang gagawin kung paano sila mananalo ngayon yeah. it is uh, Uh, an indication uh, parang deja vu din ito ito yung strateging ito na sinabi sa kanila kapatid ay naging strategy strategy ni Joshua, Joshua. laban sa ay sa lungsod ng Ai yeah. ganito yeah. rin yung parang ginawa po nila mga kapatid kaya sila po mm -hmm. ay nanalo tama yung tama. sabi ninyo kapatid ano yung lesson po dito is uh maganda yung intention natin pero kung ito ay hindi ayon sa kalooban ng Diyos, hindi rin papagpalain ng Diyos. Amen. Kaya napaka importante po mga kapatid na tayo ay sumasangguni palagi sa kanya sa panalangin mm -hmm. at lalong-lalo na sa kanyang banal na salita, dapat ito ay binabasa po natin, pinapag-aralan po natin para mm -hmm. uh matalima po natin at ma maintindihan po natin ang kanyang kalooban. Mm -hmm. Mm -hmm. Tama. At saka kapatid, ano, i-diretso ko na doon sa, sa pinag-uusap, since ano naman to, no, ina-apply -ina na natin ano ba yung mga implications, no, mga lessons na pwede natin makuha sa chapter 20, di ba kapatid? Tulad yes. nung yung pagsasangguni natin sa Panginoong Diyos, kunwari, no, kapatid, ano, may mga problema. Tulad nito, may, may, may problema, may nangyari. Sumangguni sila sa Diyos, at nag-imbestiga sila. Sana ganun din tayo kapatid, ano? mga kapatid sa iglesia, na yes, sumasangguni tayo sa Diyos, may mga issue, concern, or problema sa iglesia, dapat mag-iimbestiga mag, -iimbestiga, mag -iimbestiga tayo. At yung pag-iimbestiga dapat natin sana kapatid, hindi yung pag-iimbestiga na ginawa, dumaganda yun kapatid, ano? nag-imbestiga sila. Pero yes. ang nangyari kasi kapatid, ang pinakinggan lang nila, isa lang eh, yung testimony lang ni, ni, ni Leviite, eh, di ba kapatid? Nung yes. narinig nila yung testimony ni Levite, ayun na o sige ay ganoon ba? O, let's go to war. Di ba ganun na kaagad eh? Yes, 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 di ba kapatid? Yes. Siguro kapatid ano, isang mahalagang lesson po. Implication nito sa atin ngayon is alam mo ang Diyos kasi kapatid na Jonas, uh, God requires an invidic an invid investigation no an investigation sa mga problema no sa, dito din sa crime na to di ba kapatid maganda yung intention na lumapit sila kaya lang ang sabi ko nga kanina isa lang yung pinakinggan di ba sa napag-aralan natin sa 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 batas ni Moses two witnesses eh di ba two yes. or more witnesses dapat eh di ba para maging uh, matatag yung testimony di ba parang sa law din eh? sa batas yes. natin ngayon sa batas ng tao Di ba, uh, how many, ano ba, kapatid, sa, sa court, how many uh, witnesses ba ang nire-require para makabuo talaga ng uh, undeniable truth? <laughs> Dep Dep Depende, Brad, sa quality ng witness, kapatid. Ano? Mm. Depende sa quality. Mm -hmm. Kahit uh, hindi yan paramihan eh. Kasi kahit Apa. na marami kang witness kung hindi naman nila na personal na personal na, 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 oh, personal na nakita narinig, na rinik okay mm. oh na witness ay wala pong parang admissible pating mm. admit pero parang walang bigat Pero mm -hmm. kahit na isa kung siya ay talagang nandoon na establish na nandoon nakita at talagang mm -hmm. nandoon siya Uh, ma mabigat yung kanyang uh, wit uh, yung kanyang pagtitistigo. Mm -hmm. pero in this case kapatid tama tama rin kayo kapatid eh kailangan may corroboration itong sinabi ng libita eh tama may corroboration po. may magko or magko ng kanyang testimony mm -hmm. uh, kasi death penalty penalty nito ay death kaya kailangan Apo. talaga na i-assure ng mga nag-iimbestiga na talagang ito yung nangyari Tama. Eh considering na ang napakinggan nila ay half truth. Okay. Half truth ano? Eh mm -hmm. talaga pong uh, mali po 'yon. Tama. Tama, tama. Half truth tama. ang napakinggan nila from Dalibita. Okay, talagang mali po 'yon. Mm -hmm. At uh, pero in the third time kapatid eh ibinigay pa rin ng Panginoon yung uh, pagtatagumpay nila laban sa Benjaminita kapatid. Eh. Tama, uh, tama. Kasi nung uh, uh, sumangguni na sila sa Panginoon, ay hindi lang sila nagtanong kung sino ang aahon at uh, lalaban pa ba kami o hindi na. Uh, talaga pong... Mm -hmm. uh, Naghandog sila ng uh, handog na sinusunog at handog pangkapayapaan kapayapaan para ipakita nila na sila ay, at umi umiyak din pa rin sila, di ba kapatid? Tama po. Nag nagtangis pa rin sila at uh, naghandog pa rin sila. Uh, yung kanilang handog, sabi ng mga Bible scholars, shows that they are repent repentant. Repentant mm -hmm. sila. At dahil dito para ipakita rin ng Panginoon na malirin itong Benjamin, sila ay uh, uh binagtagumpay ng ating Panginoon laban sa mga uh Benjamin. Pero Ama. kahit na nagtagumpay sila kapatid, ano? Opo. Hindi pa rin sila nag-celebrate? Yep. Hindi sila nag-celebrate. Walang, nag vi walang Oo. victory celebration. Walang victory celebration kahit na nagtagumpay sila laban sa Benjamin. Kasi nung uh, nasunog na nila yung uh, lungsod ng Benjamin. napatay na nila yung mga nandun na nakatira doon, lalaki, babae, matatanda, bata, mga hayop. Nasunog na nila talaga. Mm -hmm. Tapos ang natira lang ay yung mga nakatakas doon sa mga yungib-yungib na anim na raan. Na-realize nila? Na-realize nila na mali yung kanilang ginawa, kapatid. Kasi uh, mawawala ang isang uh, lipi ng uh, uh, tribe or ng uh, bansang uh, Israel kaya instead of sila ay uh, nag celebrate mga kapatid, nagsiya, nagsaya dahil uh, nanalo sila. Hindi po Uh, kung di uh, magkarong po sila ng uh, realization na mali pala yung kanilang ginawa kapatid okay <laughs> and it it and it boils down kapatid ano yung ano yung sinasabi mong resulta na talagang may pagsisisi naman talaga na, na, na nakita natin it boils down kasi kapatid, it result i mean it it causes by only one testimony eh. ibalik ko na ng konti, ah. only one testimony eh. kasi 'di ba ang ang galing ang galing nung Levita no he succeeded to bring the 11 tribes together yes sa <laughs> so, pamamagitan ng half truth tanda natin mga kapatid ha, hindi po nating sinasabi that half truth is ah uh, it's good kasi ang half truth kapatid na Jonas 'di ba i hope you will agree with me half truth means full lie eh. tama it's a lie it's a lie it's a, lie. It's yes. a totally total lie 'di ba ha half truth man 'yan Uh, it's a total lie, 'di ba kapatid? Kaya nga, 'di ba yung sinabi natin na dahil sa pagsisinungaling na ginawa nitong Levita, do na pag ano, siya na pag unite niya yung bayan ng Israel, pero ang dami siyang nilabag, ano? Tingnan natin kapatid na Jonas sa ano, mga kapatid. This Levite na supposed to be 'di ba kapatid ano, will tell the truth. No? should be the manifestation of uh, the commandments of God, di ba? Yung, yung, yes. yung Ten Commandments. Ang dami siyang nilabag, kapatid, ano? Yung forgery, di ba? Yes. Meron niya sa Exodus, eh, di ba, kapatid? Yung pagsisinungaling, yung fabrication. Yes. Di ba? Yes. Ano Fals pa? Fals yung false, uh, uh, accusation. False testimony. False testimony, di ba, kapatid? Ang dami <laughs> yes. niyang nilabag, eh, di ba, kapatid, ano? And, uh, ang dami niyang nilabag doon sa Ten Commandments. Now, parang sa atin ngayon 'di ba i ano ko lang kapatid no i ko sa atin ngayon what does this uh, symbolize mga kapatid sa atin ano that we tayo po ng mga Kristiyano today no na dalawa yung tenga natin eh bakit dalawa yung tenga natin ibig sabihin may papakinggan natin yung isang side and the other side that's the reason why there's always two sides of the coin yes. 'di ba Dalawa parati yung side ng hindi pa ako nakakita ng coin na isa lang ang uh, side. Dalawa talaga yan. Ibig sabihin mga kapatid ano po, kung meron man pong magkaroon ng hindi pagkakaintindihan, 'di ba sa iglesia, uh, it's inevitable kapatid na Jonas ano? I mean, yes. mas matagal ka sa akin sa iglesia. I mean, inevitable talaga yung mga ganyan na hindi pagkakaintindihan, pagkakatampuhan. Inevitable talaga yan kapatid para sa pamilya yan eh. 'Di ba kapatid? Pero yes. the point is sana mga kapatid, ito yung sinagi lagi nating sinasabi dito na matuto tayo sa nakaraan. Di ba kapatid? At tuto tayo sa karaan, nakaraan at gawin natin yung tama ngayon. So, dito sa pamilya, sa relationship sa iglesia mga kapatid, sana po, sana po, ay magkaroon tayo ng vigilant observation and investigation kapag may mga ganitong hindi pagkakaintindihan sa iglesia. Ano pa? Yung forgiveness, kapatid. Yung forgiveness. Na hindi ko sinasabi na dapat nalang na lang pinatawad na ng libita, di ba? Kasi may kasalanang mangyari eh. Pero yes. sa atin kasi, sa, sinasabi ng Panginoong Hesus sa atin, di ba kapatid? No? Forgive who hurt you and show love to your enemies. Yan ang, yan ang utos ng Panginoong Yesus Kristo eh. Di ba kapatid? Tama. Well, Paano naman kung, kung sakaling ganun man yung mangyari? I mean, ganun kalala. May batas tayo. Di ba kapatid? Yes. May batas tayo sa sa land. May batas tayong tao. Let the law uh, no, govern. Ano man yung dapat nito i-govern. Pero bilang mga Kristiyano, di ba kapatid na Jonas, no, ito lang yung gusto ko pong ipunto dito. Is maging mapagpatawad sana tayo. Kung meron mang pagkakamali na hindi naman po ganun kalala na kailangan pang maghiwalay tayo, kailangan pa nating i-divide yung, yung, yung iglesia, kailangan pa natin magkatampon at hindi mag, mag magbatian sa loob ng iglesia. Biruin mo yung kapatid. <laughs> paano matin maatim na, kunwari ganito na lang, paano maatim kapatid na Junas na yung kasama mo, kasalo mo sa hapagkainan ay kagalit mo? Di ba? Ang, ang ano nun, di ba? Parang, parang ang hirap kumain, kapatid, no? Ang hirap kumain na yung kasalo mo ay kagalit mo. <laughs> Parang sa iglesia kapatid, ano? nag-worship kayo, Sunday nag-worship kayo, you're worshiping the Lord, pero kagalit mo yung katabi mo. Di ba kapatid? Tama. I mean the forgiveness sana. Yung forgiveness ka na kapatid ay lagi nating ma-manifest sa atin po bilang mga Kristiyano. Ayun kapatid, yun ko lang. A -a -dung, a Tapusin ko doon, baka may gusto kang idagdag doon kapatid. Uh, basahin ko lang itong mga comments ng ating mga kapatid kasi na, na, natatabunan na tayo. Dami. Okay, uh, sige kapatid, ano uh, mamaya ibibigay ko rin yung aking uh, response doon. Watching here in Cebu from Sister Lori Aguilar. Uh, Pilayo. Si Nanay Diling, thank you so much, Brother Jonas, for the beautiful and clear reading of Judges, chapters 20 to 21. To God be the glory, opo. Maraming salamat po, Nanay Diling. Sister Marcela uh, Concepcion, mapagpalang gabi po sa lahat, mga kapatid. Thank you po. Ito yung sabi po ni Sister G. Sabi niya, yan ang mangyayari kapag ang bayan ay papanig sa kasamaan. Madami ang nadadamay sa paninindi sana panindigan palagi ang ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Okay, tama po 'yon. Uh, ta uh, kasi po yung uh, talagang uh, ilang beses na nasabi po dito, uh, during this time there is no uh, king in Israel hmm. and the hmm. people did what is good in their own eyes. <laughs> sabi niya. Okay. Yeah. Yan ang mangyayari talaga, no? Talagang Uh, sa pag natin ng chapter 21 ay talagang makikita natin na uh, kung ano yung resulta ng uh, walang nagaharing uh, katuwiran sa ating puso, kung wala ang Diyos na nagahari sa ating bayan, sa ating puso, sa ating uh, kaisipan mga kapatid. Ganyan ang mangyayari. Sabi ni Sister M. Cruz Busgano, good evening mga uh, good evening Brother Jonas and Brother Romel. God bless us all mga kapatid. Thank you. All right. Ito nabasa na natin at nagkomenta po tayo dito, no? Uh, kay uh, sabi po ni Sister Jimay. Good evening Brother Jonas and family, Brother Romel, viewers. May God bless us all from Sister Susana. Thank you. Uh, Sister Araceli, maraming salamat. Si Brother Ra Rajendra, Madirala. Greetings, Brother Jonas and Brother Romel. Okay, thank you. Our brother from India. And soon you will see him in TGIF, I think. Okay, uh, Sister Susanna, Nagshare, Maraming Salamat Po. Ito may tanong si Sinanay uh Brad, for clarification, Nalili ako Why the tribe of Benjamin and the tribe of Israel work in conflict, considering that they are God's chosen people? What spiritual lessons could we gain from this civil war? Of what importance Gibeah in the Bible is to the Christians? Thank you so much, mga kapatid. Uh, bakit ta uh, conflict uh, itong Israel at saka uh, yung labing isang tribes ng Israel laban sa isang tribe ng Benjamin? Dahil po yung nangyari sa Gibiya, no, Nanay Diling, yung uh, pinagsamantalahan ng mga lalaki sa Gibiya, yung mga uh, walang modo, worthless men sabi niya, eh. mga walang mga halang nakaluluwa ng mga lalaki sa Gibiya, pinagsamantalahan yung asawang uh, lingkod ng isang libita at uh, hinalay siya ni rape siya in ina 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 inabuso buong gabi hanggang sa siya ay uh, muntik ng mamatay at namatay nga siya nanay diling ano uh, pag-uwi nung libita uh, from Gibea nung nakauwi na siya sa Bethlehem kasi taga Bethlehem siya sa Juda ang ginawa niya ay uh, yung bangkay ng kanyang asawa na pinagsamantalahan ay uh, kanyang hinati-hati sa labing dalawang uh, parte at uh, ito ay idinala niya sa lahat ng lugar ng lipi ng Israel. At nung nakita, nakita ito ng mga leaders ng mga tribes ay uh, nag-inquire po sila. Ano ang nangyari? Bakit ganito? Sino ang uh, gumawa nito? Okay, sino ang gumawa nito? So nagtipon-tipon sila sa Mispa 400,000 of them. Doon sa Mispa nagtipon-tipon sila doon at yung mga leaders tinanong, "Who is responsible for this? Bakit uh, mayroong chap-chap na katawan ng babae?" Okay? So ang uh, sumagot ay yung Libita at nung ikwininto nga niya, half truth yung kanyang sidabi. Okay, half truth. At uh, nung nalaman po nila na ni dealing, ano, uh, they demanded that the Benjamin tribe surrender those men who abuse, sexually abuse the woman. But this Benjamin tribe, instead of uh, surrendering the men opted and prepared for war. Okay, naghanda uh, sila na makipaglaban. Uh, they opted for uh, uh, family solidarity against yung doon sa nagkasala, kaya kahit na mali at nagkasala yung mga kalalakihan ng Gibiya, okay, instead la sila lang po ang mamatay gusto uh, sabi nila patayin niyo muna kami, bago niyo makuha yung mga lalaking iyon. kaya nagkaroon po ng civil war na dealing okay? what is spiritual lessons? okay? Uh, ito po yung uh, pinag-de uh, po natin na nai-dealing, yung mga nakikita po natin na lessons dito. sabi po ni Brother Romel, uh, yung half truth ay hindi po tama yon. Dapat uh, when we testify, we should say the whole truth, nothing but the truth. Kaya nga, uh, do you swear to tell the truth, the whole truth, nothing but the truth. Oh, whole truth ang uh, pinag-swear na sabihin po natin, hindi yung hindi lang katotohanan kasi pwedeng half truth lang. <laughs> Pero ayong yung half truth is lie sabi po ni Brother Romel which I agree. Na talaga po, oh, isa pa pagtayo uh, pag tayo ay nag-iimbestiga ay bago tayo magbigay uh, ng ating pasya, kailangan is we need to hear both sides of the story. Ano? Kasi dito nagpasya na yung 11 tribes of uh, Israel na doon lang sa testimony ng Kwan, ng uh, isang bin, isang libita uh, Ayon sa batas ni Moses pag ang isang crime ay punishable by capital punishment or death there must be two or more witnesses uh, para ma-establish talaga dito wala isa lang okay <laughs> kaya uh, this is an indication doon sa general description ng situation doon sa Israel In those days there is no king in Israel and every person did what is right in his own eyes. Uh, that is an indication na hindi na nila tinitingnan kung ano ang batas ni Moses, kung ano ang kagustuhan ng Panginoon. Basta kung ano yung akala nila ay tama, yun ang gagawin po nila. Which is dito po nangyari mga kapatid, no? So, yan po yung uh, mga spiritual lessons na nakukuha po natin dito sa Civil War na ito. Okay? Amen. Uh, I hope this is clarified. Nanay Diling, thank you po sa napakagandang tanong. Uh, sabi po ni si Sir Jimmy, saka yung practices ng Benjamin ay taliwas na sa utos ng Panginoon. Kagaya na sila ng sudom at gumura. Tama po yun. Kaya hinayaan ng Diyos na halos mabura ang kanilang lahi. Remember, yung sinabi ng Panginoon sa kanilang forefathers tungkol sa curse and blessings. If they obey, blessings. If not, curse. Amen. Thank you, thank you. Opo. Kaya, right. kaya kapatid, ano, um, yung may may sinabi si Sister Diling, may tinanong Sister Diling kanina, what is the importance of gibeya in the Bible to the Christians today. Uh, we should be careful and we should, we should be vigilant, kapatid, na do sabi ni, Peter sa First Peter chapter 5, verse 8, Satan is like a luring lion. Alam mo, yes. walang safe na, no? Wala nang safe yes. na lugar. Kahit sa Gibiya, na kapatid na nila to kasi kapatid, ano? Kapatid nila yung mga nandun yes. sa Gibiya. But still, nagawa, nangyari pa rin yung krimen, ano? Yung uh, na act na to. Ibig sabihin nito kapatid sa atin ngayon, when, wherever we are. Kaya nga, di ba kapatid, we should be always prepare our armor sa Ephesians chapter 10. Ano? Dapat laging naka on guard tayo. Di ba kapatid? Kasi hindi yes. natin alam eh. Satan is like a roaring lion. Anytime na maibaba natin yung yung shield, nato, na shield okay. natin, na shield natin, yung guard, <laughs> di ba? <natin. laughs> yung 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 on guard natin, he's ready to devour eh. Di ba yes, kapatid? yes. So tama, tama, isa 'yan kapatid. siguro kapatid na spiritual implication sa atin. No na we should always be ready with our armor, di ba kapatid? Amen. the Amen. armor of God. Yeah. Thank you, thank you. Uh, maraming mga comment tanong kapatid kaya sige. This time, rather than fighting God's enemies, they are fighting God's people. Tama po yun. Isa sa mga na-research ko kung bakit sila natalo ng dalawang uh, beses, dalawang beses. Hindi naman uh, kalaban talaga yung Benjamin. eh. Uh, part of God's people po sila kaya natalo po sila. Pero dinisiplina pa rin sila dahil uh, sa last uh, uh, time na humingi sila ng uh, permiso at uh, counsel from the Lord, uh, God gave them the victory and it resulted into the almost annihilation of the tribe of Benjamin. Okay? All right. Tama po 'yon, Sister Jasmine. Maraming salamat. Amen and amen from Brother Gilbert. ganon din si Brother Emelda, uh, uh, Sister Emelda Lirio. Amen and amen, sabi po nila. Sister e uh, Elik Jihan from South Korea. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid at kay Brother Jonas and family. God bless us all po. Okay? Thank you po. Thank you. Uh, sabi po ni si Sir May, isa pa sa dapat bigyang pansin, ang biktima ay isang Levite at ang Levite ay lahi ng mga tagapaglingkod sa Panginoon. Da, di nila ginalang ang utos bagkos kanilang gustong saktan. The act of Benjamin is showing rebellion to God. Kaya siguro halos mabura ang kanilang lahi. Amen? Okay, uh, maari din po yun na uh, ito po yung rason din po. Okay? Uh, pero pag uh, balikan natin yung chapter 19, eh hindi po natin masabi na totally innocent itong Levite. Eh. <laughs> Kasi <laughs> may kasalanan din siya. eh uh, Habang pinagsasamantala, siya yung nagtulak doon sa asawa niyang lingkod eh uh, sa mga kalalakihan. Tapos instead na habang pinagsasamantalahan, buong gabi yung kanyang asawa, mahimbing ang kanyang tulog. Okay, mahimbing yung kanyang tulog. Okay, all right, uh, sister Jasmine. When we desire something that contradicts God's will, we often attempt to manipulate His answers to conform to our own agenda. This manipulation lacks true devotion and indicates a lack of focus on God. As our attention is diverted elsewhere, we only accept His guidance if it aligns with our desired outcome. Opo, yun din po yung dahilan kung bakit uh, hindi tayo nagiging successful. Kasi gusto natin uh, ang Diyos ang uh, uh, sumunod sa atin, <laughs> ayon sa ating kagustuhan, hindi po yung kagustuhan ng Panginoon. Alright, okay. Sister Rose Manzanares, uh, amen. Sabi po ni Sister Rose, maraming salamat. Sabi po ni Sister... Araceli. Amen, brothers. My insight, First Peter chapter 3, 10 to 12. For he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they may speak no guile. Let him skew evil and do good. Let him seek peace and ensure it. For the eyes of the Lord are over the righteous and his ears are open unto their prayers. But The face of the Lord is against them that do evil. Amen. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Good evening po sa ating mga kapatid. God bless po from Sister Esperlita Sotoza. Maraming salamat po Sister Esperlita at good evening, good evening din po sa inyo. Si Brother Alex Isberto may uh, uh, tanong. Good PM mga kapatid. Uso na ngayon sa isang congregation. Pag may hidwaan, hindi pangkakaunawahan, hiwalayan. Walang pagpapatawad sa isa't isa. Paano po ito mabigyan ng solusyon? <laughs> Which is very true, kapatid, no? Yes. Which is very true. Which is very true. Ah, uh, salamat po sa questions, Brother Alex. Ano? Siguro ito dapat na nating dapat ito seryosohin talaga ng mga kapatid natin sa iglesia, kapatid eh. Kasi hindi lang po tayo yung sinasaktan natin sa pagkakaroon ng hiwalayan no ng mga hindi pagkakaunawaan sa iglesia. Ang sinasaktan natin directly ang ating Panginoong Hesus Kristo, 'di ba kapatid na Jonas ano? Tandaan Tanda. po natin, yung iglesia na kinabibilangan natin, this is the church that Christ built. 'Di ba kapatid? He built it. The Lord, our Lord Jesus Christ built it. Number two, itong iglesia na to, this is the bride of our Lord Jesus Christ. This is the bride. Di ba kapatid? O ibig sabihin, pagka-bride mo, hindi mo ba mahal ng lubos? Di ba, kapatid? pagka mo o magiging asawa mo, di ba mahal mo? O bakit mo sasaktan? Di ba, kapatid, ano? Kaya, siguro, kapatid, isang dapat natin gawin, be slow to judgment. Lagi tayo dapat ganun eh. Di ba, kapatid na Jonas, ano? Be yes. slow to judgment. Always await for God's direction, God's will. Let's offer everything to God. Pag may hindi pag, pag di pagkakaintindihan ng tampuhan sa iglesia, don't end up, sige, wali na tayo, di ba? Magbuo na tayo ng congregation natin, ng ano natin. Proverbs, I mean, yung Proverbs, sinabi sa atin ng Proverbs. Proverbs 16, anong verse ba yon? Who is slow to anger, has great understanding. Di ba kapatid? Kasi yun, yun, yun lagi dapat ang, ang puntuhan natin na, We should be always slow to anger and quick to listen. 'Di ba sa James? Sa James po ba tama ba 'yan? Sa James ano? Tama be yan, Slow to anger but quick to listen. Pag-usapan, 'di ba kapatid? 'Yan sinasabi po natin dito. Anong dapat natin gawin? Isipin po natin maigi sino ang masasaktan kapag umuwi o mauwi sa hiwalayan. 'Di ba kapatid? Sino masasaktan? Parang sa family, di ba kapatid? Pag nagihwala yung mag-asawa, sinong lubos na apektado? Di ba yung mga anak? Di ba kapatid, ano? Yes. Sa iglesia, sinong apektado? Tayo tayo din eh. Di ba kapatid? At higit sa lahat kapatid, masakit sa Panginoong Jesus yun. Masakit sa Panginoong Jesus. Kapag we all end up into separation. Yun kapatid yung akin dun sa, yun ang take ko dun sa tanong ni kapatid ni Alex. Salamat po. Uh, ang take ko din dito eh wag tayong sumunod sa uso kapatid na Alex ano kasi uso ngayon pag may hidwaan, sabi niya at hindi pagkakaunawaan hiwalayan na kaagad walang pagpapatawad di eh, tayong uh, sumunod sa uso kapatid ano sumunod tayo sa kagustuhan ng Panginoon that is magpatawad sa bawat isa okay at ah... Uh, sa mga tumatayo sa harapan, nagtuturo, hindi lang sa pulpito, nagtuturo din sa mga online na mga pagtuturo. Kung hindi kayo marunong magpatawad, mahiyan naman kayo. okay <laughs> Nagtuturo kayo ng salita ng Diyos pero hindi nyo naman uh, ginagawa yung sinasabi ng uh, salita ng Diyos. At uh, ano pa mga kapatid? Mayroon po sanang pagpapakumbaba. Kasi isa sa Amen. dahilan kung bakit uh, naghihiwala yan, wala kasing pagpapakumbaba eh. Tama. Oo, walang pagpapakumbaba, walang pag-aamin ng uh, pagkakasala. Eh lahat naman Tama. tayo nagkakasala mga kapatid. ano Lahat naman tayo nagkasala sa walang malinis sa atin eh. Walang matuwid sa atin at tayong lahat ay nagkulang sa at ng Panginoon. Kaya uh, magpagpakumbaba po tayo para uh, mawala po yung hiwalayan. Okay, mawala po yung hiwalayan. Amen. At uh, dapat mga kapatid ay pag-ingatan po natin at uh, pagtrabahuan po natin ang pagkakaisa. Tama po si Brother Romel. Ang napapahiya po pag naghihiwalay ang mga magkakapatid ay ang ating Panginoong Iso Kristo. Okay? Ang ating Panginoong Kristo. Ano po ang sinabi po niya sa Juan chapter 13 verse 34 to 35. Sabi po ng ating Panginoong Iso Kristo, bagong utos ang binibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo. Magmahalan ang bawat isa sa inyo. Gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Uh, dito kayo ma makikita o uh, na kayo ang aking tunay na alagad kung kayo ay nagmamahalan. Hindi sa pamagitan po ng doktrina, hindi po sa pamagitan ng galing ng pananalita, hindi po sa pamagitan ng paglagay po natin ng karatula na Church of Christ kung di sa ating pagmamahalan. At kung tayo po ay naghihiwalayan at uh, wala pong uh, pangkakaunawaan at walang pagpapatawad, direct violation po ito sa utos ng Panginoon na tayo ay magmahalan. Amen. Okay? Direct violation. Kaya, uh, pag ang uh, kongregasyon ay uh, nag-agree na maghiwalay na, okay, ay uh, Napakahirap po na problema po 'yan mga kapatid at uh, yan po ay direct na uh, violation sa utos ng Panginoon na tayo ay magkaisa. Uh, isa sa mga panalangin ng ating Panginoong Isus, sa uh, the longest recorded uh, prayer ng ating Panginoong Isus ay yung pagkakaisa po natin. Okay, sa so John chapter 17. Okay, dapat sana tayo magkaisa. Pero uh, kapag tayo naghihiwalay, dahil yan ang uso, ay huwag po nating sundin po yun. Okay, <laughs> maraming salamat Brother Alex. Okay, Sister Jessa Ando, hu hu good evening Brother Jonas, Brother Romel, late po yata ako. Pwede nyo naman pong panoorin sa, uh, sa replay, <laughs> Sister Jessa, no? You can always uh, Uh watch it in YouTube? Uh don't po sa account po natin Jonas Sagurit uh, video log or blog. Uh, sa Facebook po natin or sa Mangaldan Church of Christ uh, Facebook page. Sabi po ni Sister Jasmine, God intentionally allows Israel to be defeated twice before granting them victory. There was an important lesson they needed to learn about securing God's blessings even though their cause was was just. To remove the iniquity from Israel, the Lord demands repentance and humility, especially considering the whole nation was deserving of God's wrath. Amen. Oh, ito Amen. Uh, yung mga kwan, ito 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 yung uh, sabi ko na solution dito sa tanong ni Brother Alex, ano? Yes. dapat mayroong repentance at pagpapakumbaba. Pagpapakumba Oh, bakit repentance? Dahil walang matuwid sa atin. Ah, yung pride kasi natin eh. Ah, ah yun ang ah, nangingibabaw. O, oh, nagkasala nga isang yung kapatid. O. Oh, talaga pong ah, pagkakasala yung kanya, public sin. Pero ikaw, wala ka bang kasalanan? Mayroon din. Kaya kailangan magrepent po tayo. Hindi lang yung nagkasala, pati rin tayo because all of us have sinned at magpa kumbaba po tayo dahil lahat tayo nagkakasala sabi ko lahat tayo nagkakasala okay kaya wag po nating icondemn kundi uh, magkaintindihan at uh, magkaroon ng uh, pagpapakumbaba and let us all repent okay sa lahat po ng ating uh, mga pagkakamali Okay. At uh, sabi po ni nanay dealing. maraming salamat, Sister Jasmine. As we close our study in the Book of Judges, please allow me to inquire who the judges were, who wrote the Book of Judges. Okay, Brad, could you show whom God chose to govern the Israelite people from the time God chose them as His special nation? In conclusion, what implications the entire Book of Judges is to Christians? Thank you so much, uh, mga kapatid. Okay. Alright. Talaga pong uh, uh, pag nagtanong si Nanay Diling is talaga pong ah uh, uh, ano profound. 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 Ah. Sige, sino kaya? yung implication. Natin, uh, <laughs> yung implication siguro pag natapos na natin yung 21 ano. Uh Oo. -oh. Yung buong implication niya. Oo. Sino kaya yung nagsulat ng judges, mga kapatid? <laughs> okay. Sino po ba? Unknown. Unknown po kung sino po yung nagsulat ng judges. Uh, pero Jewish tradition po ang point out Jewish tradition, meaning wala po sa Uh, hindi po nabanggit sa Bible pero sa secular books at secular uh, record ng mga Jews. Ang nagsulat daw nito ay si Samuel. Okay, Samuel. Pero wala pong solid evidence to support the claim. Okay, wala pong uh, evidence po ito. So <clears throat> uh, hanggang ngayon para pong uh, kuan, para pong uh, Book of Hebrews na Hanggang ngayon wala pa pong nalalaman kung sino po ang nagsulat ng Book of Hebrews. Some say it's Apostle Paul, some say it's Apollos, some say it's Barnabas. Uh, some say it's uh, sino pa ba yung nagsasabi uh, sinasabi po nila. Uh, uh, pero wala pa po uh, hanggang ngayon. At kagaya rin po ito noong Book of Judges, okay? Pero Jewish tradition uh, Prophet Samuel ang author. Okay. Uh, now, could you show whom God chose to govern the Israelite from the time God chose them as His special nation? Ah, uh, dapat sana ang mag-govern sa kanila, ang maghari sa kanila ay ang Panginoong Diyos. Okay, ang ang Panginoong Diyos uh through uh, the law of moses through the law of moses na nasa Pentateuch, nasa uh genesis hanggang uh, Deuteronomy ay yun po sana ang uh, mag-govern po sa kanila pero dumating ang panahon na sila ay humingi ng ibang hari which is uh, panahon ni Samuel humingi sila ng isang hari kagaya po ng mga karatig nila na bansa nalungkot ang Diyos dito nalungkot din si Samuel nalungkot ang Dios pero dahil ito yung hingi nila pinagbigyan sila ng Panginoon okay ah uh, in conclusion what implications the entire book uh, ito po yung kini ah uh, dinediscuss po natin Nanay dealing ano yung entire book ng judges Uh, ito po yung din po natin the whole uh, uh, book of Judges at tayo napo ay nasa chapter 20 na and we are about to discuss chapter 21. At um, prevailing po dito na tema ng uh, book of Judges is in those days there were there was there was no king in Israel and God or and the people did what is right. in their own eyes yun po yung uh, uh, sinasabi po dito na ilang ulit na nababasa po natin na nakakalat from first chapter hanggang second chapter hanggang 21 chapter in fact last chapter last verse of the last chapter yan pa rin ang uh, sinabi po sa chapter 21 verse 25 last verse of the book okay at uh, yung uh, yung cycle na nangyayari dito na dealing na magkakasala sila tapos sila ay paparusahan ng Panginoon tapos sila ay iiyak sa Panginoon sila ay magre-repent sila ay ililigtas ng Panginoon tapos uh, mauulit na naman yon <laughs> okay mauulit pero ditong last four chapters ano Uh, or last five chapters uh, 17, 18, 19, 20, 21 wala na pong nabanggit na judges po dito. At uh, yun describe na po naay na dealing dito sa 17, 18, 19, 21 ay yung overall na prevailing na nangyayari po sa panahon sa kasaysayan ng Israel sa mga panahon na ganito. Okay, which is yung mga tao ay wala pong hari, hindi po nagahari ang Diyos sa kanilang puso, sa kanilang damdamin, at sa kanilang kaisipan, sa kanilang kaluluwa. Kaya kung ano yung akala nilang tama, yun ang ginagawa po nila. At nagkawindang-windang okay. <laughs> yung kanilang spiritual na buhay. And at the same time, yung blessings ng Panginoon ay malayo rin sa kanila. Okay, uh, spiritually, morally corrupt, spiritually they are worst. Nasa worst po sila in the dark ages. Uh, biruin ninyo na naidiling ano, sa chapter 19. Para silang Sodom and Gomorrah, gusto nilang makipagtalik sa isang libita. Mga kalalakihan, gusto, gustong makipagtalik sa uh, kapwa nila lalaki. Oh, tapos uh, pinagsamantahan pinagsamantalahan nila yung kanyang asawa ng buong gabi na uh, kahit na mamatay ay uh, parang wala po sa kanila. Okay? Kaya ganyan po ang uh, uh, nangyayari po dito sa uh, Book of Judges. Uh, sabi po ni Sister Vicky Velasquez, amen and amen. Uh, Sister M Cruz, amen and amen. Thank you Sister Shell uh, Villegas, amen. Sabi po niya and uh, Uh, amen, brothers. My reflections, Deuteronomy chapter 20, verse 10 to 11. When thou come nigh unto a city to fight against it, then proclaim peace unto it, and it shall be. If it make thee answer of peace and open unto thee, then it shall be. That all the people that is found therein shall be tributaries unto thee, and they shall serve thee. Amen. Thank you. po. Thank you. This is the advice of the Israelites. Bago po nila Okay, sabi po ni Brother Gilbert, uh, amen uh, po, Matthew chapter 18:35. Gayon din naman ang gagawin sa inyo ng aking ama na nasa kalangitan kung hindi ninyo patatawarin ang inyong sa inyong mga puso ang bawat isa ang kanyang kapatid. Amen. Thank you po. At sabi po ni Brother Rinaldo Humarito, magandang gabi po. Magandang gabi rin sa iyo Brother Rinaldo. Maraming salamat. Yung mga nakikiuso yun yung nasa Broadway, which leads to death. O yun, yung nasa maluwag na daan na papuntang uh, kamatayan. Okay, tama po yan. Amen, brother. Uh, reminder, in Ephesians 4.32, And be ye kind to one another, tender-hearted forgiving one another, even as Christ's sake hath forgiven you. Amen. Thank you po. Amen. And amen, brother from uh, Sister Imelda. Sister uh, Belinda Balbalosa, uh, Blessed Friday po mga kapatid at Sister Melba Cruz, nag-amen din. Okay. So, punta na po tayo dito sa chapter 21 kapatid, ano? Um bigyan ko lang ng kuan. <laughs> Kasi nagkaroon ng problema eh nung halos maubos po nila yung uh, lahi ng Benjamin, ano? Ito pong uh, Labing-isang uh, lipi ng Israel ay nagkaroon ngayon ng problema. Okay? Kaya nga instead na uh dahil sila ay nanalo at nagtagumpay laban sa Benjamin, instead na sila ay masaya, sila ay uh, nagsi Ano po yung nabasa po natin? Dito po sa verse 2 ng chapter 21. Sabi po niya, so the people went to Bethel and sat there before God until evening they wept loudly and bitterly instead na kasiyahan ano yung kanilang nararamdaman dahil pinagtagumpay sila ng Panginoon ano ang nangyari hindi po sila masaya dahil na-realize nila na muntik nilang inubos at pinatay lahat ang nilipol ang isang tribo ng Israel. So ano ang nangyari mga kapatid? Sila ay sumangguni sa Panginoon at sila ay nagsi okay? Uh, nagsi uh, iyakan sa Panginoon. Okay? Nagsi iyakan, nags -tangis po sila. Verse 3 cried out. They cried out. At uh, ito yung isa sa ayor ni kapatid, ano? Uh, mga kapatiran, dito po sa verse 3, para bang masinisisi nila ang Panginoon. <laughs> Kasi sabi nila, Why, Lord, Lord God of Israel, has it occurred that the one tribe is missing is in Israel today? Parang bakit mo hinayaan na mayroong isang tribo ng Israel ang mawawala? <laughs> so, uh, dito po ay endemic po ito mga kapatid, ano, endemic uh, na uh, problema na uh, tayo yung gumawa ng problema tapos sinisisi natin ng Panginoon. Okay, sinisisi natin ng Panginoon. Kagaya po ng mga labing isang uh, tribo ng Israel, uh, parang ang sinisisi nila ay uh, ang Panginoon, mga kapatid. Uh, instead of acknowledging the responsibility in the matter uh, they are trying to put the blame in the lord mga kapatid so uh since uh, may naiwan na 600 na kalalakihan sa Benjamin problema nila ngayon mga kapatid kung paano sila mabigyan ng kaniyang asawa o kani-kanilang mga asawa itong 600 na ito Okay? So ano ang solusyon para ma-repopulate ang the tribe of Benjamin, mga kapatid? Okay? This is highly ironic, sabi ko nga kapatid, ano, dahil uh, mayroong hamon yung mga Israelites. Okay? Na saan sila hahanap ng kababaihan para sa mga 600 na kalalakihan ng Benjamin? Bakit? Dahil bago po sila uh, lumaban sa pakikidigma sa Benjamin, ito pong uh, labing isang Israel, labing isang tribu ng Israel, sila po ay gumawa ng panata. Nagpanata po sila na hindi nila ibibigay ang kanilang mga anak na babae sa mga Benjaminita. Uh, so ngayon, mga kapatid, ano ano yung gagawin nila? Since uh, na-realize nila na mali yung nagawa nila, na almost napatayin nila lahat, at ngayon, uh, kahit na hindi nila patayin, kung hindi nila bibigyan ng kababaihan, itong natitirang uh, uh, buhay ng mga binhaminita since puro sila lalaki, walang mag... Uh, walang magbubuntis sa kanila, anong mangyayari? Mawawala rin. Mauubos din ang tribo ng Benjamin. So, ano yung solusyon nila since mayroon silang panata na hindi sila magbibigay? Uh, Nag-isip sila, mga kapatid, ang napag-isipan nila, uh, di ba mayroon tayong, kwan, mayroon tayong usapan na 'yung hindi sasama sa pakikidigma laban sa Benjamin ay papatayin. Okay, papatayin. So naisipan nila na mayroong isang bayan, ito 'yung Jabes Gilead, ang hindi nagpadala ng mga sundalo para magipaglaban sa Benjamin. So ang solusyon nila mga kapatid ay patayin lahat ng kalalakihan doon. Patayin lahat ng babae, babae doon na Uh, may asawa na. Ang ititira lang yung mga dalagita na hindi pa nakasiping ng, ng lalaki. So ginawa po nila yun mga kapatid. Pinatay nila lahat sa bayan na yon Yung mga kalalakian at yung mga babae na mayroon ng asawa. At ang itinira ay yung mga dalaga na mga birhen na hindi pa nakipagtalik sa lalaki. Pero kulang pa rin dahil yung natira na mga babae po dito sa Jabis Gilead ay 400 lang. E yung mga lalaki eh, ng Benjamin is 600. okay So itong tinira po nila na 400 mga kapatid, ito ay uh, kinidnap nila at ibinigay sa mga lalaki ng binhaminita na 600. Kulang pa ng 200. So, another solution na nakita nila, mga kapatid, ano? Uh, every year, mayroon silang celebration na ginagawa where is, uh, where us, yung mga dalagita ng Israel ay lumalabas sa siyudad, pumupunta sa ilang, at doon nagsasayawan ng folk dance. Because this is a religious celebration. Hindi ito sayaw na yung erotic dance. ano Kung di folk dance or worship dance. Sabi po nila in celebration of uh, isang uh, piyesta uh, sabi po ng mga ko na piece of woods. Okay? So sabi po ng mga lalaki ng mga Israel pag may Magtago kayo sa mga ubasan. Pag lumabas yung mga kababaihan, sige kumuha lang kayo. At kung may mag-complain, kami ang sasagot. Uh, sasabihin namin na hindi ninyo uh, kinontra or sinalungat ang inyong panata dahil hindi nyo ibinigay kinuha yung mga babae ninyo. Okay? Kinuha yung mga babae ninyo. So hindi kayo uh, uh, ligtas kayo doon sa sumpa ninyo na magbibigay kayo dahil hindi niyo binigay, kinuha. Okay? At kung uh, may magrereklamo pa, sabi po nila, kami na ang sasagot, sabi nila. Okay? So 'yun ang kanilang uh, resulta o yung kanilang uh, solution sa problema. Now, <clears throat> this is very ironic. Uh, brother Romel at mga kapatiran po namin na nanonood, ano? This is very ironic. Uh, uh, bakit itong digmaan na ito nagsimula sa isang babae na ni-rape, hinalay, pinagsamantalahan. Okay? Itong digmaan na ito. Pero itong digmaan na ito, mga kapatid, nagtapos din sa pagka-rape, pagkidnap sa 600 na kababaihan. Okay. so, kung ito po talaga yung mangyayari kung wala ang hari o kung hindi nagahari ang Diyos sa ating puso, sa ating isipan, sa ating buhay at Gawin natin yung alam natin sa paningin natin ay tama. Na hindi natin ini-ignore natin ang kalooban ng Diyos, ang kanyang mga utos, yung kanyang mga prinsipyo. Ito po yung mangyayari mga kapatid. Magkakaroon tayo ng problema, ang solution natin another problem. <laughs> At mas mas uh delikado pa mas worse pa doon sa problema na uh, we are trying to solve okay dito yung problema that they are trying to solve there was a woman who was sexually victimized pero this uh, the solution that they did mga kapatid resulted in 600 women being kidnapped and forced to be uh, sexually assaulted against their will. Biro nyo mga kapatid, yung sa Gabis Gilead, Habis giliad na bayan, pinatay lahat, itinira lang yung mga kababaihan ng mga dalagita, tapos ibinigay lang sa mga binaminita. Oh. mayroong bang pag-ibig doon, mayroon bang love? Uh, ito bang mga binhaminita ay uh, non Hindi. Basta binigay lang sa kanila yung mga kababaihan. Okay? Kulang pa kasi 400 lang, 600 sila. Kaya sabi nila, mag-kidnap na lang kayo ng mga babae. Babae namin. Ah? Uh, para matustusan yung 200. Okay? That is the result mga kapatid of uh, kung bakit ito ang nangyari of ang Panginoon ay hindi nagkahari po sa atin. At uh, kung ang atin pong iniisip ay yung uh, ang iniisip po natin ay yung para sa atin lang mga kapatid. Okay, so... Yeah. Ah, uh, dito mga kapatid, ano? Uh, parang yung Israel mismo, sila po yung worst enemy nila. Uh, Israel has become its own worst enemy. Yung kanilang sariling pamumuhay, pag-iisip, yung uh, perspective sa buhay, yun din sila. Yun din ang worst nila na enemy, mga kapatid. Kaya pag tayo po ay uh, Uh, ganon na namumuhay ayon sa kagustuhan natin ayon sa sariling paningin natin mga kapatid ano anong nangyay anong mangyayari kay we will become worse and worse ah uh, worse and worse spiritual decline spiritual corruption moral corruption dark ages during the time uh during at this time mga kapatid So, tingnan natin mga kapatid, ano? Ah, uh, itong Book of Judges, nagsimula kay Deborah. Okay? A woman inspired great acts and uh, she played key roles in the deliverance of the nation. Pero nagtapos ito pong uh, aklat na ito. Many women are being raped, being kidnapped, being slaughtered by their own people, mga kapatid. Okay? Why? Because in those days, there was no king in Israel and everyone did what was right in his own eyes. So, kailangan po natin ang maghahari sa atin, sa ating mga puso, sa ating isipan. Para ipakita kung ano ang katuwiran ng Diyos at kung paano po tayo mamuhay nang banal. Okay, kailangan natin ng isang hari na magliligtas sa atin sa ating mga makamundo na mga ugali, mga kapatid. At kailangan natin na i adapt ang standard ng Panginoong Diyos. Kung ano ang tama at kung ano ang mali. Kung hindi po natin gagawin ito, kung hindi po natin hahayaan na maghari ang ating Panginoong Iso Kristo sa ating buhay, mga kapatid, we will become worse and worse just like the nation of Israel during this time. Yan lamang po kapatid ang aking uh, may bibigay na summary at uh, aral dito po sa chapter 21. <laughs> Ayan. <laughs> Ay, Konti lang, konti lang kapatid. Ano? Uh... Kaya nga mga kapatid ano, kapatid na Junes, kung titignan natin yung uh, Judges chapter 21, nakita natin dito yung uh, the consequences of hasty vows, yung madali tayong magbigay ng uh, promise ng vow ano. Yung at isa pa yung importance ng finding resolution and reconciliation ano mga kapatid, lalo na po sa community, sa brethren, di ba kapatid ano? Kasi nakita natin yung resulta nung Uh, sinasabi natin parati dito yung uh, they they did what is good in their sight, no? Not with the sight, not uh, in the sight of the Lord. Nakita natin yung turmoil, kapatid, ano? Yung turmoil, yun na yung describe natin, yung turmoil talaga eh, talagang chaos, chaotic yung nangyari, eh, yung consequences dahil yun sa impulsive rush decision nila. So dito makikita natin kapatid, it's an implication of Uh, alam mo yung kapatid, the danger of uh, the the danger of human decision, no, the, the human decision making, no? At yung consequences niya kapag hindi natin kinukonsulta ang Panginoon, di ba kapatid ano? Do minsan kapatid ang nangyayari, laging ganun eh, yung nagsisisi na lang sa bandang huli kapatid ano? Yung sisi nandoon na lang. Tapos doon na lang tayo gagawa ng resolution ngayon, 'di ba kapatid? Doon tayo gumagawa ng solusyon. I mean, hindi na dapat sana'ng mangyari pa na gagawa tayo ng mga ganitong resolusyon kung sa umpisa pa lang, 'di ba kapatid, ano? Ay may pag-uusap na. Sa umpisa pa lang may unity na. 'Di ba kapatid? Sa umpisa pa lang may reconciliation na. Sa umpisa pa lang kapatid nung mga appearance ng 'di pagkakaintindihan at pagkakaunawaan sa iglesia ay meron ng uh, pag-uusap na ginagawa. Kaya napaka-crucial kapatid na Junas mga kapatid. Ano po? Yung ano yung um, we should prioritize yung unity and reconciliation sa brethren kapatid na Junas mga kapatid ano. Sabi yes. sa Matthew chapter 5, 'di ba kapatid na Junas mga kapatid, no? Matthew chapter 5, beatitudes. Blessed are the peacemakers for they are the children of God. Yes. So, ibig sabihin, we are not considered children of God if we are not seeking peace at the very start na mayroong di pagkakaintindihan sa iglesia. At yes. lagi natin tandaan, kapatid na Jonas, mga kapatid, yung consequences of hasty vow. Yung in very impulsive tayo magdesisyon. Di ba, kapatid? Yung Tama. na agad tayo. Uh, ang tawag doon, ihiwalay na natin. <laughs> Iwanin natin kagad, di ba? Huwag na nating pasambahin. Huwag na nating papuntahin dito. Di ba? Ando na tayo kagad eh, di ba mga kapatid ano? Parang itong mga ba itong bayan ng Israel ano? Tama yung kapatid. chapter 21. Tignan niyo di ba? O nga kapatid ni Jonas no, they faced distress due to the due to the consequences of their hasty vow. Yes. Di ba kapatid? O ano nangyari ngayon? Scene after scene after scene. Tudan sa mga kanina kapatid ano? Nagsimula sa rave sa race. Sa, nagsimula sa rape, yung ano, yung cause na uwi din sa hindi magandang pag-aasawa. yes. So, parang diba, rape. Din? Parang harpa. rape din. Kasi force eh, di ba? Bull to bull to. Eh. Di ba? Mas mas malala ngayon dahil mas, ilan? 600, ano kapatid? Oo, oh, 600. Mas ang marami. mga babae. Oo, oo eh. Di ba? So yes. nakita natin oh kapatid ano So nakita natin dito sana po mga kapatid, ano kapatid Jonas gusto ko last na to. Na gusto kong puntuhan kapatid, yung importance of grace and compassion. Amen. Grace and compassion. Very essential 'to mga 'to kapatid eh, sa if we are addressing yung mga vulnerabilities natin sa iglesia. Yes. Napakahalaga po yung grace and compassion kapatid, ano? Tama. Na despite of The differences that we have kasi may kanya-kanya tayong background eh galing tayo sa ganito galing tayo sa ganito. di ba may kanya-kanya tayong pananaw may kanya-kanya tayong pagkakaintindi but if we prioritize grace and compassion kapatid na Junes sa loob ng iglesia sa family sa relationship we will not end up like this uh, nation of Israel eh di ba kapatid ano Tama. so yun lang kapatid yun ang gusto ko lang idagdag dito sa chapter 21 Maraming salamat, kapatid. At ano, uh, talaga pong uh, <clears throat> marami po tayong aral na mapupulot po dito sa uh, Book of Judges. Sabi po ni Sister Belinda Palacio Balbalosa, nag-share, maraming salamat. Uh, sabi po ni Nanay Diling, could Deborah be recognized as one of the judges who wrote uh, Judges? Probably, pero sabi po ng mga Bible scholars ay uh, unknown. Okay? Pero pwede rin siguro since uh, uh she is one of the good judges. Okay. <laughs> But uh Deuteronomy chapter 29 verse 29. Secret things belongs to God. <laughs> Ang importante ay eh, yung lesson. Thank you so much mga kapatid for the clarifications from Nanay dealing to God be the glory. Okay, thank you po, Nanay Diling. Brother Ramon, Lucas Santos, totoo pong walang hari sa Israel sa mga panahon na yun. Subalit, ang mga naniniwala sa Diyos o Yahweh ay nakakausap o nakikipag-usap sa Diyos ay pinapakinggan. Alam natin na nagsinungaling ang binatang libita, hindi po kaya alam din ng Diyos na siya ay nagsisinungaling. Alam ng Panginoong Diyos. Alam po ng Panginoong Diyos na siya po ay nagsinungaling. na uh, kapatid ano All right. Sabi po ni Nanay Lourdes, sorry po, bakit kaya po hinalay at pinatay ang asawa ng Libita? Bakit niya po pinagputol-putol ang asawa niya? Parang sobra naman na kanyang kamalian, putol-putulin asawa. Sobra pong uh, di tama sa akin. Sorry po uh, sa Diyos. Bakit po yung mga brothers? Thanks po. Uh, kasi po, o wala po o 'yung utos ng Diyos, wala pong naghahari sa kanilang mga puso na Nay Lourdes, ano? Yung mga tao noon, uh, hindi nagbabasa ng Biblia, hindi nakikinig ng banal na kasulatan, uh, hindi po nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos, kaya kung ano 'yung tama sa kanilang paningin, uh, 'yun po 'yung kanilang sinusunod. Kaya kung ah uh, ganun po yung pilosopiya natin sa buhay nanay Lourdes ano kung ang tao kung ang bayan ay sumusunod sa kanilang kagustuhan lamang nawa uh, hindi po sila accountable sa Panginoon siyempre ay gawin nila yung gusto nila so okay lang na manghalay sila mangrape sila magnakaw Okay lang nasaktan nila ang kanilang kapwa. Kasi 'yun ay tama ayon sa kanilang paningin. Okay? At bakit niya pinagputol-putol? Oh. 'Yun din po yung uh, uh, hindi natin maiisip bakit niya pinagputol-putol para ipakita siguro yung outrage niya no at uh, inilagay niya sa mga bayan ng mga Israel sa lahat ng lugar ng mga lipi ng Israel. Uh, yun ang dahilan kung bakit niya pinagputol-putol at uh, inispread okay sa uh, buong bayan ng Israel. Okay? Uh, para ipakita yung kahalayan na nangyari doon sa uh, Gibea na Nailordes. Okay? Uh, Brother Ramon Locas, nangyari marahil na muling mabuhay ang layo ng Benjamin sapagkat sa kanila magmumula ang tapat na lingkod ng Diyos na pipiliin na ang Hesus. Ito ay si Pablo. Opo, uh, si Benjamin, unang hari po ay si uh, Saul. Si Saul, unang hari po ng Israel ay galing sa Benjamin, the tribe of Benjamin. Ano? Okay. At opo, uh, si Pablo rin po ay galing sa tribe ng Benjamin. Okay? All right. Mabuti na lang hindi lagas at hindi naubos ang Benjamin. Uh, kung hindi, wala tayong apostol Pablo. Okay. All right, the the leaders decided that the best thing to tell them would be at least you did not break your vow because these girls were forcibly taken, not given, the vows was kept. Okay, all uh, right, uh, sasi or, or Habis. Okay, uh, hindi ko po alam kung ano po yung uh, uh, tanong ni brother Ramondito, paki linao kapatid kung ano yung tanong po ninyo. Okay, by the end of the book, we have 600 women raped and tons of men murdered. Everyone did what was right in his own eyes. Yes. <laughs> oh, nakalimutan natin ano. Uh, kasi 25,000 plus ang namatay sa Benjamin. Pero unang gera pa lang or unang digmaan between Benjamin and the 11 tribes, 22,000 eh. 22,000 ang namatay sa Israelites. Pangalawa ay uh, 18,000. So parang 40,000 ang namatay lahat, okay? Sa uh, labing isang tribo or sa Israel, sa 11 tribes of Israel, plus 25,000. So 40,000 plus 25,000 is 65,000 men ang namatay. Kaysa civil war na ito. And there were a lot of women uh, being raped. Okay? Because everyone did what was right in his own eyes. Okay? Amen and amen po, Brother Jonas. Sabi po nila. Thank you, Brother Gilbert. Uh, thank you, Brother Jonas, Brother Romel. God bless po from Sister M. Cruz Busgano. Uh, Sister Manny Mendiola. Amen. Amen, Brother Jonas, Brother Romel. Maraming salamat po sa Panginoon sa gabi ito sa DBR program. God bless us always. Thank you. Amen, Brother Jonas. Very well said. But the wisdom that is far, that is from above, is first pure, then peaceable, gentle, and easy to be entreated. Full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. And the fruit of righteousness. Is down in peace of them that make peace. James chapter 3, verse 17 to 18. Thank you, Po, Sister Araceli. Uh, t, uh thank you so much again, Brother Jonas, Brother Romel, for spiritual wisdom, time, and efforts shared for wonderful discussions and explanations. Listen learned in the last two chapters of the book of Judges. Glory to God. God bless and good night, brothers. Thank you, Po, thank you. Uh, Brother Ramon Locas, nagtulong ang Habis at Silo upang mabuhay muli ang lipi ng Binhaminita. Yes, yes. Okay, yung Habis Giliad, yung mga kababaihan na 400 at yung mga kinuha sa Silo na 200 na mga kababaihan. All right. Thank you po, Brother Ramon. Amen. Sobrang pagmamahal talaga ng Diyos sa mga Israel. Kahit gumawa sila ng maraming kasalanan, minahal pa rin sila ng Diyos. Sana magaya natin ang magmahal sa ating kapwa, lalo na sa Diyos. Amen. Thank you po, Nanay Lourdes. And uh, thank you so much, Brother Jonas, Brother Romel, for sharing your spiritual wisdom and insights. May God bless you more. To God be the glory. From Sister Susana Lopez. Thank you po. Uh, we thank God for his patience, tolerance, long suffering, and mercy. If he did not have these qualities, he would have wiped out all humans, and the human race would have gone into extinction. But his love is unconditional, everlasting, and self-sacrificing. And that is why he is still sparing, keeping, and caring for us. Amen. Maraming salamat, maraming salamat. Okay. Uh, statement lang po sa babaeng silo or habis nagmula si Apostol Pablo. Uh, wala po. Uh, hindi po natin uh, masabi kung sa babaeng silo or babaeng habis nagmula si Apostol Pablo uh, dahil uh, doon po sa biography ni Apostol Pablo Uh, hindi naman na in-specify kung sino yung kanyang nanay, kung ito po ay taga-habis o taga-selo. At uh, ganun din, uh, hindi na po natin alam because ang uh, um, basta't ang alam natin, galing siya sa lahi ni Benjamin. Okay? Alright. Salamat po, sabi po sa inyo. Salamat din po, Brother Lucas. Okay? Brother Romel, uh, pahabol or uh, pabaon. At ah uh, tayo rin po ay uh, uh, maglilit ng ating closing prayer ngayong gabi. Sige po. So maraming salamat kapatid na Jonas sa ano po purihin natin ng Panginoon. Salamat po mga kapatid at uh, sinamahan niyo po kami na uh, matapos po natin yung Book of Judges ano. So dito sa Book of Judges kapatid na Jonas mga kapatid, nakita natin dito yung vivid portrayal, yung picture, clear picture ng spiritual condition, spiritual and moral condition ng bayan ng Israel kapag gumagawa sila ng naayon sa kanilang paningin, sa kanilang kagustuhan, kanilang, kanilang mga nais at hindi po ayon sa kagustuhan ng Diyos. Ibig sabihin mga kapatid, napakahalaga po na maintindihan natin yung importance ng presence ng Panginoong Jesus, ng Panginoong Diyos sa ating mga buhay. No, nakita natin dito, 'di ba mga kapatid na Jonas, so, nakita natin po dito mga kapatid, no, through the, throughout the narrative ng judges, we saw the complexities of human nature, no? Yung uh, struggles, 'di ba kapatid, yung striving nila. Pero nakita rin natin dito mga kapatid, yung faithfulness ng Diyos. 'Di ba kapatid, ano? Yung faithfulness ng Diyos, na kahit na nagkasala sila, uh, humihingi sila ng tawad, pinapatawad sila ng Diyos, nire-restore sila ng Diyos. Mga kapatid, as we reflect ano, dito sa lesson natin dito sa Book of Judges, mga kapatid, ano po, um, this is a reminder for us sa ating mga Krisyano ngayon, yung importance ng steadfast faith natin sa Diyos. Yung lagi nating, we always seeking God for guidance. Di ba kapatid? Ano mga kapatid? At lagi nating acknowledge na we are nothing without Him. We are nothing without God. Di ba kapatid na Junas, mga kapatid, ano? Na we will be struggling kapag wala ang Panginoong Iso Kristo, ang ating hari, ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas sa puso ng bawat isang Kristiyano sa Iglesia. Yun lang po kapatid na Junas ang gusto ko pong uh, pabaon saat mga kapatid, maraming salamat. maraming salamat kapatid, ano. Sa akin naman kapatid, ano eh kung hindi po nating hahayaan na si Kristo uh, na si Panginoong Kristo ang maghari sa ating buhay, uh, we will uh, suffer the same uh consequences na nangyari po dito sa buhay po ng Israel as a nation. Kay uh, Palubog ng palubog, lugmok na lugmok sila spiritually, morally, and uh, halos hindi sila makabangon, mga kapatid. Okay, Why? Because they did not allow God to be their king. And they did what is right in their own eyes. Tayo, mga kapatid, we have the King of Kings. We have the Lord of Lords. And we have His Word as our guide. Kaya sana mga kapatid ay uh, manatiling si Jesus Kristo ang hari po natin. Manatiling tayo po ay sumusunod sa kanyang mga utos. Manatili po tayo na ginagabayan tayo ng ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng kanyang mga banal na salita. Sa mga pagpipili po natin, mga pagpapasya po natin, sa mga desisyon po natin. Okay? Ay dapat lagi po nating kasama at ayon sa kanyang kalooban ang ating pong Panginoong Hesus Kristo. Yung po, yung ating pabaon at uh, tayo po ay magpasalamat sa Diyos dahil natapos po natin nabasahin ang aklat ng mga hukom. Tayo po ay manalangin. Aming Panginoong Diyos na pinakadakila Dios namin na hari ng mga hari, pinakabanal, makapangyarihan sa lahat. Lubos po kaming nagpapasalamat sa gabing ito dahil muli po ay pinagkalob po ninyo na matapos po naming basahin at pag-aralan ang aklat ng mga hukom. At maraming maraming salamat po Ama sa mga aral na aming natutunan at uh, napaalalahanan po kami makailangan na, na gawin namin kayong hari sa aming mga buhay na sundin po namin ang inyong mga utos, ang inyong paggabay at sa aming mga pagpapasya, sa aming mga pagpipili, sa aming mga gawain ay dapat ayon sa inyong kalooban. At sana po ay ipagpatuloy nyo na kami ay gabayan sa lahat po ng aspeto ng aming buhay. Tulungan nyo po sana kami na maisakatuparan ang mga natututunan namin gabi-gabi upang kami po ay lumago sa aming pananampalataya. Hindi lang po kami matututo ng inyong mga utos, ng inyong mga salita, ng mga bagay tungkol po sa inyo kung di kami po ay lalago sa aming pananampalataya, titibay ang aming uh, pagtitiwala sa inyo at uh, magiging mabunga po kami na mga anak po ninyo sa inyong ubasan at sa inyong kaharian. Maraming maraming salamat po. Dahil natapos po namin ang aklat ng mga hukom at uh, inaasahan po namin sa mga susunod na aklat na kami po ay inyong gabayan muli at uh, bigyan niyo po kami ng kaalaman at karunungan sa pamagitan po ng inyong mga banal na salita na amin pong babasahin at papag-aralan. Maraming maraming salamat po kay Brother Romel na siya po yung kasama po namin na nagbigay ng kanyang uh, kaalaman patungkol po sa inyong banal na salita, sana po ay pagpalain niyo po ang kapatid naming ito, ang kanyang mga plano, kanyang mga pangarap, ang kanyang ministry. At uh, tulungan niyo po ang kanyang pamilya at uh, sila po sana ay inyong ingatan at ilayo sa anumang kapamakan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng aming mga kapatid na nakibahagi sa programang ito. Lalong-lalo na sa mga silent viewers po namin. Alam po namin na kahit hindi po sila nagbibigay ng kanilang kuro-kuro, sila po ay uh, nabibiyayaan ng inyong kaalaman, ng inyong karunungan. Dahil po sa pag-aaral po namin ng inyong mga banal na salita. Maraming maraming salamat din po sa aming mga kapatiran na nagbibigay ng kanilang mga kuro-kuro na nagpapatibay at nagpapalakas ng mga aralin namin gabi-gabi. At sana po kaming lahat ay inyong gabayan at uh, palakasin ang aming uh, pananampalataya at ang aming pisikal na pangangatawan. At tulungan niyo po sana kami, Panginoon, na lumago at magbago ang aming mga buhay na naaayon sa inyong kalooban. At uh, yung mga kapatid po ni Nanay Mercedes Enriquez na nasa banig ng karamdaman, sila po sana inyong ingatan at uh, sila po sana ay, uh, inyong pagalingin sa lalong madaling panahon kung ito po ang inyong kaluoban, upang makasama po namin sila na maglingkod sa inyo. Nawa Panginoon, ay gabayan niyo po kami at ingatan niyo po kami sa aming uh, pagpapahinga sa gabing ito at uh, tulungan niyo po ang aming mga kapatid sa ibang panig ng mundo na magsisimula ang kanilang mga araw. Sila po sana inyong ilayo sa anumang kapamakan at gabayan niyo po sila sa kanilang mga gawain. Sana Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga naging pagkakamali, sa aming mga pagkukulang at sa aming pangapagmamalabis. Ito po ang aming sinasamo at uh, pinapasalamatan at inaasahang matanggap sa pamagitan ni Isu Kristo na aming Diyos at tagapagligtas. Amen. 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 Ay, salamat po mga kapatid. At uh, tayo po ay natapos muli. Brother uh, Romel, maraming maraming salamat at uh, Salam sana po. ay makasana makasama namin kayo muli sa mga susunod na gabi ng pag-aaral po natin. <laughs> amen po, amen po. All Sige mga kapatid, hanggang dito na lamang po yung ating uh, program at segment ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. Brother Romel, thank you very much uh, for the time, thank for the effort, po. and uh, for the love na uh, talaga pong uh, pinapakita niyo po sa bawat isa sa amin. Mga kapatid, thank you po mga kapatid. Sa ngalan po ng Mangaldan Church of Christ, uh, ito po ang inyong lingkod. Kasama si Brother Romel ng Oman Church of Christ, Sister Alma, Sister Hanafe. Ito po ang inyong lingkod na si Brother Junas Nagpapaalam At uh, nag-i-invite po muli kami bukas Simulan po natin Ang nabasahin at tapusin Ang aklat uh, ni Ruth Maraming salamat And see you tomorrow mga kapatid Thank you God bless God bless kapatid Enjoy po sa mga kapatid natin dyan At mga kapatid natin mga aldan. <laughs> yes. God bless kapatid God bless po Regards po sa kanila Pakisabi po Yes, sasabihin ko At uh, Magse-send kami ng mga live videos or mga videos okay. a walk with oh, just a closer what we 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 jesus if you please grant jesus if you please grant jesus if you please jesus if you please they are With thee, through this world of toss and stairs, through this world of toss and stairs, through this world of tons and stairs, through this world of toss and stairs. if I falter Lord who cares, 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 who with me, my burden shares, who with me, my burden shares, so with me, my burden shares, who with me, my burden shares, none but thee, oh none but thee, none but thee. Nanbadi, nanbadi, O oh Lord, nanbadi, nanbadi, O oh Lord. Just a closer walk with Thee, just a closer walk with Thee. When my feeble life be sore, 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 time for me will be no more, time for me will be no more, time for me will be no more, time for me will be no more. God me gently, safely, Lord. Guide me gently, safely or, guide me gently, safely or, guide me gently, safely or, to the kingdom blessed shore, to the kingdom blessed shore, to the kingdom blessed shore.